may pigahalat pang resultado. Tapos na ini. Ini pong Camarines Sur as of 8:44. Andaya Nonoy, iguana po rin 125,553. Si Migs may 120,959. Yan. Yan po, partial and official na resultado sa labanan sa pagka-gobernador kan Camarines Sur as of 8:44 PM mga kasama. Mula sa RMN, handang tumulong sa iyo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang Hindi bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Na-recover Dalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga piraso ng Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa iyo. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Usually, ang mata ko, lagi nang lalabo. Siyempre, edad mo na. Ganun na talaga yung, usually, di ba, malabo na. Usually, pag nasa church ako, pagka may kakantahin kami, yung numero, makikita mo, malabo, nagja-jungle yung mga numero. Para mabasa ko yun, I will use my eyeglass. Pero mula noong gumamit ako ng iBerry, tataka ko, kasi titignan ko na nung kakantahin namin, malinaw na. Kahit na hindi ko nagamitin yung eyeglass ko, nakikita ko na maliwanag yung number. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Super antok? Mag-Thunder Super Soda muna. Super sa sipa, super sa sarap. Ang detergent mo daw, nagtatagalan hamot, dawa pa kalis nin 24 oras. Kung dae, mag-rebay ka na. Ang bango-bango! Ang bango-bango! Ang bango ng detergent ko! Sa pahamutan ng detergent with Fabcon, ano ang mas gusto? Según sa research sa Metro Manila, halos 80% kan mga misis mas gusto ang hamot kan Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Ninhulita ang Pride, igwang tuloy bango microbeads para sa hamot na dagos-dagos bilog na aldaw. Tuloy-tuloy bango! Kaya misis, dagos na sa Pride with fabric conditioner. Tuloy-tuloy bango! Ng Pride with Fabcon ko! Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Pagka-jeep sa umaga, Baka mag-amoy araw ako. kala mo lang yun. Pagdating ng tanghali, Baka mag-amoy ulam ako. kala mo lang yun. Pag-commute sa gabi, Baka amoy expired na ako. kala mo lang yun. Mahaba ang araw, mayroon ng bagong Cala Powder Detergent. May bango ng fragrance mists na nagtatagal mula araw hanggang gabi. Uy, parang di nag-commute ha. Han, kala mo lang yun. New Cala Powder Detergent. Feel good from sampayan to sundown. Feel good
good from Sampayan to Sundown. Emperador, ang galing ng Pilipino. Ako po si Coco Martin at ito ang ating tagumpay. Ang galing ng Pilipino. Emperador, ating tagumpay. Drink responsibly. Mula sa RMN, handang tumulong sa'yo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang Hindi bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Na-recover Lalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga peraso ng 19 Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa may gitna 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa'yo. Oras kunyan, iguana po kita ni na 15 minutos makalampasan, alas 9 din pagkabanggi. Bueno, panagos kita kan sa tuyang live coverage sa Bantay Balota 2019. Nationwide coverage po ini kan Radio Mindanao Network. Tagani po matutukan ang resultado kan pirilian na ginibo niya to kaso bago. Kaso bagong pagkaaga. Dahil pang gayo nagihiro, ining tabulation para sa mga senador, partial and unofficial tabulation gikan sa PPCRV asin man sa nagkaparang Drakulang News Agency duman sa Metro Manila. Ang nasa top 12 man giraray si Villar, Po, Go, Cayetano, De La Rosa, Angara, Marcos, Lapid, Tolentino, Binay, Revilla, asinman, Ejercito. Si mga berestadong pangaran Aroque Aquino, Pimentel, Rojas, Osmeña, nasa ika-13 pa ibaba pa. Yan. Kundi dugay na po ini. Ining sa pagka senador, dugay na ini mga tugang. Abuton pa ini mga pirangal daw antes na mahiling taan talagang trend. Kung sisay nang gandaan po di makalaog sa Magic 12 bilang mga senador na maturukaw sa masunod na na taon. Yan. Pinaghalat-halat niya to ang dagdag pang report from Rinconada area. Baka nagantabay si Radyoman Nadjay kung may mga update na, and si Radyoman Manny Basa dyan na Radyoman Manny sa 1st and 2nd District kan Camarines Sur, partikularmente sa Banuan kan Libmanan. Tamay mga nagapot digdi also from San Fernando kasabago ang naipaabot itong pa sana itong sasarong presento ba sana dyan sa Banuan kan San Fernando, Camarines Sur. Yan. Sa pagka-board members pala digdi sa Tercer Distrito, may apat bagang nagraralaban digdi sa pagka-bukal. Digdi po sa Tercer Distrito. Itong pinagpaabot ka sa bagong report ni kasamang Glenn Romero, si resulta gikan sa barangay kan Del Carmen, Calabanga. Sa pagka-board members na nginginutan duman sa resulta sa Del Carmen, Calabanga, ang taga-Calabangang si dating bukal Angel Naval, iguanin na 205. Nagikadwa si Julia
may 187. Asin si Bas Mayor Nico, 146. Si Bukal Bading Senyar may 92. Sa sarong ano pa sana yan barangay kan Calabanga, diyan mga tugang sa Del Carmen, Calabanga. Mantang sa sa San Vicente Calabanga man, sa kargong board member, uya ang nanginginotan si Naval, tataga Calabanga Baya, 163. Ikadua si Julia, 156. Ikatulo si Senyar, 135. Si Bas Mayor, may 97. O dyan man po yan sa Sarupang Barangay kang Calabanga an San Vicente. Yan. Ano pa sana yan duwang barangay pasanapalan from Calabanga an sa tuyang na Kukua. Kaya dugay na taganing masabit akong si Say sa apat na kandidatong bukalan talagang manggagana. Duwang bukalan pipiliun dyan. Sige, ratalato niya to ni ba pa mga resultado halos sa mga pagiriban niya to sa luwas, para po maisiyanta kung baga ano na ang mga kadagdagan pang mga developments mantang sa mga precinct level mga tugang haros tarapos na po yan, pinag-forward na sana yan sa Municipal Board of Canvassers, sa Naga, sa City Board of Canvassers, duman sa Iriga, Yuman. Then pag na-forward na ang gabos na mga resultado kumpleto halos sa kada barangay o magkakaigwa na din na pag-canvass ang kanya-kanyang Board of Canvassers sa kada banwaan, kada syudad, hindi po sa satuyang probinsya, at ang aning madeterminaran na kung talagang sa resign ng kada opisyal na mga ganador asin man ipoproklamar bilang mga ganador na mga bagong ilihidong opisyales sa mga banwaan, syudad. Sa provincial level, abuton pa yan na pirangal daw bago matapos ang talagang official na canvassing kan Provincial Board of Canvassers. Dahil pangani lamang yan ma-convene, ngunya na banggi, tatarapuson muna yan sa municipal level antes na magsakat sa provincial level kan sa indang ginigibong canvassing mga kasama. Oras ngunya, iguana bugitanin 21 minutos, maglampas an alas 9 nin pagkabanggi. Itong resulta sa pagka-gobernador arin sa po harali ang mga boto na pinagbasa po nindo. Ito pong mga pigyaluwas baga kasubago na mga partial na mga resultado hali po sa nagkakapara mga presento na kan manibaybang banwaan digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Okay, o yapan bang mga text messages maray na bang ipo pakiulit man po tabi si partial report kan gobernador. Salamat po. Sa Marupit Kamaligan gana po sinunoy andaya. Sabi kay ning sarong texter, pwede ba nindo announce paki-ranking tabi ang result ng madali maintindihan ranking. Ayun na po baga itong sa mga sena lugar, itong sa Naga pig-ranking tabaga si mga konsyal. Pagkatapos ito man sa mga senador, kadaklan kan mga kandidato kan utso diretso sa Senado, anas sa lusot digdi po sa Naga. Talagang ipigkampanya bagang gusto ni VP Lena Robrado an utso diretso digdi sa syudad kang Naga. Teritoryo niya patinggayo ining lugar na ini, kaya magusog ini pong mga kandidato kan utso diretso sa pagka-senador digdi po sa syudad kang Naga. Yan. Uya pa ang dakol na mga text messages sa libanan man tabi. Uy mani, ay kadaradyo man mani takadakol naghahalat kan resultado from Libmanan, Camarines Sur dawada partial pa sana. Maraman man lamang ninda kung baga anuan pwedeng maging trend diyan sa banwaan kan Libmanan. Okay. Milaor,
mapagitang partial result halilig di sa Banuan kan Milaor Camarines Sur. Baka makuha kan mga pagiriban niyato ang mga partial na resultado digdi sa tuyang lugar sa Banuan kan Milaor. Si siyang leading sa pagka-alkalde digdi. Yan. Kung ang incumbent o kung baga ang dating mayor. Maharaman po niya to yan, ano? Sige, ratalaton pa niya to ang ipapaabot na mga informasyon kan mga pagiriban niya to hali po sa manlain-lain na mga lugar. Si Radyoman na GI, yan po naman sa Rinconada area, duman pa siya nag-re-recorrida. Yan. Ano koy? Picture daw ng senator na ma-report si Paul sa Manila. Alin? Senator. Yung galing baga ito sa kanya. Yung ito yung may ranking na. Yan. Pakipaabot na lang ano. Wala pang ano yan. Mga boto pa lang yan. I-ano mo na lang. I-ranking mo na lang. Yan. Sige. Sa pili pa din ang pasalamat na si Mayor Bongalonta. Sa Banuan Palancan Pili, si Mayor Tambo Galonta nagpalayog na po danin pagpapasalamat Facebook. Through Facebook. Nagkaroon na ako niya ng panibagong mandato dyan sa Banuan Canpili, pero pinaghahalat po siyempre ang official na final na pagbilang kan Commission on Elections COMELEC digdi sa Camarines Sur. Ercito JB yan. Ano lang yan? 12,421 lang yan. Tingnan mong masyado. Okay. Uy, duman sa Daraga Albay, ang naglaban duman sa Daraga Albay, tulo. Sinakakulong na mayor si Calvin Baldo, ang sayang vice mayor na si Victor Perete, pagkatapos ito pong balo ni Congressman Rodel Batocabe na si Gertrudes Batocabe. Three-cornered fight naman sa Daraga Albay. Sa partial, unofficial na tally, ito pong vice mayor na si Perete, iyo ang nakakalamang. Yan. Yan ang pinaka-update mo niyan. Si Perete, ikaw po ni nasa 17,018 votes, followed by Gertrudes Jerty Duran Batocabe with 13,166 votes. Si Baldo na nakakulong, ikaw sa nani nasa 11,081 boto bilang alkalde duman sa Banuan kan Daraga Albay. Ang Daraga sa rupoy ni sa mga pinagbantay na lugar, may nangyaring grabing violensya duman kan gadanon si Congressman Rodel Batocabe na kandidato kan panahon na siya likidar, kandidato na siya bilang alkalde kan Banuan kan Daraga. Kan siya nagadan nagribay sa iya ang sayang agom na si Gertrudes bilang opisyal na kandidata sa pagka-alkalde kan Daraga Albay. Kundi sa partial unofficial na resultado po ang nagaluwas na leading iyo ang vice mayor na si Vice Mayor Perrete. Duman po yan sa Daraga Albay, mga kasama. Mula sa RMN, handang tumulong sa iyo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang Hindi nakaulat. bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Na-recover Dalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga peraso ng Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa
sa'yo. Para sa mga misis na expert sa tipid, sa 200 grams ng Smart Dishwashing Paste, kaya ang 1,200 plates. Ang Smart na may double tanggaling formula, 80% more ang cleaning power kaysa leading liquid brand. At sa presyong abot, kaya pa. Yan ang tipid galing, galing-galing ng Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pagka-jeep sa umaga, Baka mag-amoy araw ako. kala mo lang yun. Pagdating ng tanghali, Baka mag-amoy ulam ako. kala mo lang yun. Pag-commute sa gabi, Baka amoy expired na ako. kala mo lang yun. Mahaba ang araw, mayroon ng bagong Cala Powder Detergent. May bungo ng fragrance mists na nagtatagal mula araw hanggang gabi. Uy, parang di nag-commute ha. Han, kala mo lang yun. New Cala Powder Detergent. Feel good from sampayan to sundown. Feel good from sampayan to sundown. Mabibili ang Santon Plus sa mga sumusunod na mga butika sa Del Gallego TGP Generic Pharmacy, sa Buhi Pharmacy, Asin Farmasya Nasraya, sa Bato Pharmacy, AMF Diamond Pharmacy, sa Bula Sweet B Grand Merchandise, sa Sipokot Kaysar Drugstore, Asin TGP Generics Pharmacy, sa Pasacao Cherobs Pharma, Levmar Pharmacy, Asin TGP Generics Pharmacy, sa Libmanan Drugstore, Libmanan Speedwell Drug, TGP Generic Pharmacy, Asin Botica Chiama, sa San Fernando NTC Pharmacy, sa Pamplona Actmed Pharmacy, sa Ragay Elemia Generic Drug, Asin RBJ Pharmacy, sa Baao Kiman Pharmacy, Asin Bao Pharmacy, sa Calabanga Grand Central Drug Mart, Lindas Pharmacy, Soda Pharmaceutical, Asin TGP Generics Pharmacy, Mariama Pharmacy, sa Tinampak New Tinampak Drugstore, sa Ocampo Farmacia Bautista, sa Tigaon Forest Drugstore, JC Atienza Pharmacy, Asin Amisis Pharmacy, sa Goa Farmacia del St. Padre Pio, Asin St. Daniel of Padua Pharmacy, St. Martin de Porres Pharmacy, sa Nabua AMF Diamond Pharmacy, Gemma Tirso Pharmacy. Saan na ang napuntahan? Naghahanap ng kasama, nandito ka na pala.
Yan, oras magadugang sa DWNX FM, masin man AM, igwa na lang kita, igwa na po kita nin 32 minutos magalampas po ang alas 9 nin pagkabanggi. Bueno, paragos kita kan sa tuyang live coverage sa Ginigibong Bantay Balota 2019. Aber daw ilog niya to ang report hali sa partido area. Yaon sa linya si Radyoman kasamang Renan Relyoso, kasamang Renan. Radyoman Ed, maray na panggisay mo sinsa sa maray na panggiman. Ayo pero al signal ko niyan may maski makusog hili yung kasamang itang signal pero nadipisilan mag-contact. Pero ang ganang sitwasyon kang komunikasyon ngayon sa cellphone na. Kaya sa mga oras na ini ang mga ining sa to yung mga BI ano ba kasama nga dahil pa nagka-transmit kan resulta kan na photo pero may resulta na digi sa particular na sa venue mismo kan bortohan pero itong nadisipisilan sila magpaabot din report naman sa opisina kan Comelec siguro na darang sa municipal board of canvassers na malaga nito ni badigdi pigdara na ang picos machine sa may signal lagat may signal sa kung hindi kaya kasama yun sa loob mismo ka ng classroom talagang defensive kung pigdara na sa itaas na parte kan class itong 2-story building ay makakuha lang din na signal yan po ang sitwasyon kaya kung dahil magdano kung madipisilan po kaya dahil manangad mangyari hanggang ngunya na panggi ang mangyari kaya, di ba napapagarayan sa opisina kan Comelec kung anong sitwasyon na pwedeng ibuhon nila. So, ang sa to yung kapot niyang kasamang halos sa tulong barangay kan Banuanin San Jose Camarines Sur, ang location ta magararay dito sa Central School kan Banuanin San Jose. Anong mga barangay yan? Partikular ang barangay Buklod, barangay San Antonio, at ang Kasubago ang barangay Palale. Buklod, San Antonio. Kasubago itong Palali kasamang may report na Kasubago. Okay, so yun ipapaabot mo, ano yan, Buklod and San Antonio lang. Pintumada ko na itong Kasubago. Saka itong Palali. Oo. Okay. At ang sarong barangay, pinag-cluster dyan nagkatira mga presento. Araw kang San Antonio, igwanin pero 2, 3, 4, 5% kasamang ang Buklod, pero pong presento ang Buklod 4 man. So pinagtaro na lang yan. Di ba perang presento? 4 plus 5 Siyam? San Antonio sa Buklod plus itong Kasubago sa Palale. More or less 4 siguro ito kasama yan. 4? 13% more or less araw ka yan. Kaya sa tulong barangay sa haros 13% sa pagka-congressman kasamang sige, madali lang okay. Nganing makuatang maray Fuentebella sa mga barangay nini haros sa sentro yung mismo kan Banuan kan San Jose. Ang pagka-congressman Fuentebella nagabot sa 866. Oo. Si Magtuto naman nagabot sa 952. Sa pagka-gobernador, Andaya, lahat, badalang. 800. Andaya, 801. Si Villaperte, nakakuha man din 989. For Vice Governor. Sa pagka-Vice Governor, Banyes, nakakuha din 640. Banyes, 640. Pantang si Papi, nakakuha din 963. Papin, 963. Sa pagka... Board member. Board member kasamang si Bungat, nakakuha din 21. Liagono, nakakuha din 562. Liagono, 562. Pagamara, nakakuha din 1,138. Pera? 1138. 1138.
Oo, ang sarong barangay di kasama ngayon, barangay mismo ni Bukal Pagamara. Taga San Jose kaya baga siya. Oo, San Antonio. Yan ang lugar niya. Ang sarong ang nakapira pang Bukal na kandidato Yacinda Pilapil, nakakuha po ni 640. 640. Oo. Si Mando. Si Mando, dahil ko na sumada pero igwa siyang maabot sa 446 saka 290. Mga 800 plus kasamang o mga mga more or less 700. 736. 736. Yeah, 736. And sa pagkalkalde naman, Mayor. si Max Chavez, Madali lang, Mayor. Chavez. nakakuha man in 609. 609. Madali lang. Madali lang kasama mga 969 pala. Sa plus tulong barangay na kaya 969. 969, okay. Si Peña naman, si Harold, nakakuha ng 834. 834. Kapag Okay. Vice Alcalde, Alarcon, nakakuha ng 599. Alarcon, 599. 599. Pantang si Panuelos, nakakuha ng 1121. 1121. Arindig diyang arindig diyang running mate ni Chavez. Panuelos. Panuelos. Si Alarcon naman, si Gerald Peña. Sa ibang mga barangay, dahil sa ma-determinaran, pero ang kanya-kanyang kandidato kaya kasama ngayon, may mga baluarte. Ining sentro, baluarte ka na grupo ni Bukal Pagamara, pero sa ibang barangay dahil pa masiguro ang sitwasyon na. So, Kumusta kasamang Renan dyan sa mga presinto? May mga tao pa man? Ayaw kasama ngayon. Actualmente, bako naman grabe. Kumbaga, nag-aaral sa lang dito sa mga mga watchers. And itong mga diehard talaga mga supporters kan lampang kandidato. Although aramay ang resulta sa direktamente ang kuanin dirigay araman halos sa mga presento. Pero pighalat pa ganin kasama na totalmente lang may dara sa opisina kan Comelec ang gamos na resulta. Pati ng mga documents. Diki po sa sa dirigay pong perlian diki po sa partido area partikular. And mga otoridad nagkaantabayan. And pero narisayo kasama ngayon, pero medyo madali ang proseso ngunyan. Denggayo na dipisina lang sa mga PI. Medyo nahiling ko lang na medyo oro atraso yung signal sa pagka-transmit lang. Saka itong mga problema, garo minor sa naman lang sa kuyang na-observaran po dito sa partido area, particular sa mainland kan partido area. So yan tabi kasama ngayon mga initial na informasyon, partial sa official result dito sa may parte kan Banwanin San Jose, Camarines Sur. Kasama mo sa partido area, ini si Radyoman Fernandioso, Tatak Armen, Radyoman. Salamat sa imo kasamang Renan Rolyoso. Nagpaabot po kan partial na resultado diyan sa Banuan kan San Jose, gikan sa barangay kan Buklod, San Antonio, Sinman, Palali. Tracing mga presinto kan tulugabos na mga barangay kan San Jose. Sa pagka-congressman si Fuentabella, sa San Jose lang po tulong barangay sana. Itong pigbanggit ng mga barangay, Buklod, San Antonio, Palali. Si Fuentabella, Arnie, may 866. Si Magtuto, 952. Sa pagka-gobernador, si Andaya may 801. Si Migs may 989. For Vice Governor si Banyes may 640. Si Papin may 963. For Board Member, si Liaguno may 562. Pakamara, na taga dyan sa San Jose, may 1,138. Pilapil, 640. Simando, 736.
For Mayor, Chavez 969, Peña 8384 or 834. For Vice Mayor, Alarcon 599, asin si Panuelo siguanin na 1,131. Dugay naman po dyan sa Banuan Can San Jose. Pinaghanat pa ang resultado kan iba pa mga presento nagkakaigwalang po din na kadefisilan sa transmittal ninulikan maluyang signal signal kan mga provider kan cellphone, signal kang cellphone pati sa internet. Yan kaya naabala po ang transmittal. Electronic transmittal ang ginigibo. Dapat magusugan na signal kan satellite tagani pong makasend tulos gikan sa precinct level pasiring na sa mga Municipal Board of Canvassers and eventually mga tugang sa provincial level na. At si mga boto si mga nagkakaranbas ng boto sa mga Banuan, ipapadara pa yan sa Provincial Board of Canvassers. Tagadi pong makanbas naman ang boto para sa mga kandidato sa provincial level, lalong-laro na sa pagka-governor, sa pagka-vice-governor, asin man sa pagka-board member, kanya-kanyang distrito. Yan. Okay. Siriman pati sa pagka-congressman kan lambang congressional district digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Apo di man tabi si Radyoman Manny tama report hali sa Libmanan Tokayo. Yan, standby lang tabi Radyoman Manny may nagapot nga na digdi kung ano po may resulta na kamo unofficial, partial and unofficial dawa sa first and second district kan Camarines Sur for governor. Yan, sige daw baka magkapag-paabot si Radyoman Manny Basa Orachan. Yaw na, sige lawag na si Radyoman Manny Basa. RMN Live Report. Radyoman Manny. Pabalo sa Radyoman at marinabanggi sa mga parantabay. Iyo, tutukat na magkuhan kada barangay na resulta igdi sa Banuanin Libmanan Camarines Sur. Yaong kangunyan sa Libmanan. Yaong kita digdi. Entero ng robo-robo ang tao digdi sa mismong Comelec, natad po kan munisipyo. And unofficial, leading si Mayor Bernard Brioso sa pagka-alkalde. Digdi po sa Banuanin Libmanan Camarines Sur. Pero itatawag po ang komprehensibong resulta kada barangay na pinag-sumada tabi Radyoman Ed. Uya sa Pirang barangay igwang Libmanan? Ang Libmanan igwang 75 barangay. Yan nakuha mong resulta haliyan sa anong mga barangay pa sana? Ayo, nagkapera ini tabi Radyoman Ed. Dito po sa barangay Candato sa Libmanan Camarines Sur, Representative Maribel Andaya. Talat, Manny. Anong barangay yan? Barangay Candato. Candato. Libmanan Camsur. Punta po sa Congresswoman o Representative Maribel Andaya. 323 votes. 323. 23. Okay. Villafuerte. 330. 330. Governor. Nonoy Andaya. 326. 326. Mig. 319. 319. Ening si Buenaflor 4. Vice Governor Banyes. Yes. Banyes 237. 237. Papin 270. 270. Ini si Abinido 28. Board Member Bukal Jaime Kakatyan 38. Molo Hernandez 148.
James Hausyan, 306. 306 si Hausyan. Ariel Orinio, Orinio, 225. 225. Mayor Lahat. Brioso, Mayor. Okay. Brioso, Brioso. 387. 387. Bulaong, Bulaong, 202. 202. Ining Sinunoy D, 36. Vice Mayor Vice Mayor. Dondon Atienza, Lahat. Madali lang ano. Atienza. 305. 305. Okay. Jerry Tendero, Tendero. 297. 297. Oo. Mapa na lang kita pagka Magkatandem kanina na si ano? Magkatandem na si Brioso sa kasi Atienza. Correct. Leading man si Atienza. Okay. Barangay Bagong Bayan kita. Bagong Bayan, Libmanan. Lahat. Sige. Maribel Bagong Andaya. Bayan. Madali lang. Madali lang. Maluy ang kalaban. Okay. Sige. Andaya, Maribel, 246. 246. Villafuerte, 209. 209. Governor, Nonoy Andaya, 239. 238. 238. MIG, 220. 220. Vice Governor, yes na yes, Panyes, 182. 182. Tapin, 177. 177. Avenido 15. Board member, Sige. Kakachan, 103. 103. Hernandez Mulo, 208. 208. Mulo. Hausyan, 158. 158. Orinio, Orinio. 188. 188. Mayor, Mayor. Bernard Brioso, 256. 256. Romel Bulaong, 119. 119. Ining CD, 53. Vice Mayor, Vice Mayor. 244. 244. Tendero. Tendero, 175. 175. Okay. Purbatya, Puro batya. Tirang barangay ang nakuha mo sa Libmanan. igwa na kita nadigding, siguro ini kulang na lang akong 5 o anom. Okay. Oo. Tigdi kita sa Purbatya and Takban. Combined na ni. Puro batya sa Takban. Oo. Takban ni. Takban, Libmanan. Okay. Clustered na ni. Clustered. Maribel Andaya, 442. 442. Villafuerte, 192. Villaforte, 192. Nonoy Andaya, 425. 425. Penaflor 4, Mix Villafuerte, 211. 211. Vice Governor, ini si Avenido 22, Banyes, 324. 324. Papin, 185. 185. Board Member, Kakachan, 243. Kakachan, 243. Hernandez, 226. 226. James Hausyan, 165. 165 Hausyan. Orinio, 299. Orinio, 299. Yan. Mayor Brioso, 406. 406. 406.
Bulaong 130. 130 Bulaong. Ining CD 64. Vice Mayor. Vice Mayor Atienza 364. 364. Tendero 236. 236. Yan. Yan. Another barangay. Ano ni Tabi Rajuman Ed? Uubusan siya. Dakol-dakol ini. Anong barangay yan? Barangay Patag. Tarong pirang pwede ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na combined ining clustered precinct kano. Andaya. Alat, madali lang. Patag ini. Barangay Patag. Patag. Okay. Barangay Patag sana ni. Oo. Sige. Barangay Patag. Kumusta signal sa Tabi Rajuman Ed? Ayos pa baga? Ayos. Ayos pa. Ayos. Andaya Maribel 246. 246. Villapuerte 255. 255. Gobernador Nonoy Andaya 248. 248 Nonoy Andaya. Villapuerte 252. 252. 18 si Viñaflor. Vice Governor. Vice Governor. Binido 18 Banyes 163. 163. Papin 256. 256. Lamang. Board Member. Board Member. Kakatchan 97. 97. Mulo Hernandez Mulo Hernandez 223. James Sausian 277. 277. Ariel Orino 156. 156. Okay. Mayor Brioso 265. 265. Bulaong 192. 192. Ining CD 24. Vice Mayor Atienza 259. 259. Tendero 212. 212. Barangay Bagamilon. Lahat madali lang. Bagamelon. Yan, Siribot Tigdi. Maray na banggit sa mga tagaligmanan. Maribel Andaya 199. 199. Okay. Villapuerte 277. 277. Nonoy Andaya for Governor 189. 189. Villapuerte 270. 270. Viñaflor, mayong score kitang nakuha. Vice Governor Banyes 141. 141. Papin 219. 219. Itgitan. Board Member Kakatchan 131. Kakatchan 131. Mulo Hernandez 240. 240. Hausian 141. 141. Orino 168. 168. For Mayor Brilloso 191. Bulaong 241. 241. Atienza Vice Mayor ini, sa Vice Mayor na. Okay. Atienza 204. 204. Nakahabol Tendero 209. 209. Digdi na kita sa Barangay Plancha. Yan, Plancha. Irang barangay pa yan? Dakol pa ni. Ang kapot ko pa mga 10 pa ini Tabi Rajuman Ed. Talagang pigya buro barangay mo? Dahil mo na pigya surmada yan?
Dahil pa kaya ta. Kuyan pa. Mayo pag tumada. Ribot pa. Oras yan, ilalawag ta lang siguro ang iba. Mga tulupang barangay. Sige, yung plancha. Okay. Ang plancha, Andaya, 146. Villapuerte, 130. Okay. Gobernador, Nonoy Andaya, 146. Mix, 131. Vice Governor, Banyes, 113. 113. Tapin, 125. 125. Board Member, Kakachan, 96. Molo Hernandez, 116. Hausyan, 98. Orino, 116. Mayor, Brioso, 150. 150. Bulaong, 112. T9. Vice Mayor, Atienza, 135. Tendero, 129. Barangay Kandami. Lahat, madali lang ano. Rini. Kandami, tama. Okay. Kandami, yan. Barangay Kandami. Alat, Barangay Kandami. Yan. Ang dami kasing barangay ng Libmanan. Maribel Andaya. Alat, madali lang. For congressman yan ano? Congressman kita. Kong Andaya. 75. Villapuerte, 113. 113. Gobernador, Nonoy Andaya. 80. 80. Mix, 103. 103, tama. Vice Gov, Banyes, 74. Lahat Banyes. Papin, 92. 92. Board Member. Wait lang. Board Member. Kakachan, 51. Pera? 51. 51. Hernandez, 88. 88. Hausyan, 81. Hausyan, 81. Orino, 73. Mayor. Orino, pera? 73. 73. Mayor Brioso, 92. Brioso, 92. Bulaong, 77. Bulaong, 77. D9. Vice Mayor. Vice Mayor. Atienza, 107. Atienza, 107. Tendero, 62. Tendero, 62. Yan. Malaw pa kitang dua pang barangay. Anong barangay ba yan? Bigaho Sur. Bigaho Sur. Representative Maribel Andaya, 388. Villapuerte, 187. Governor Nonoy Andaya, 382. Mig, 188. Vice Governor Banyes, 295. Papin, 152. 5 ini ano? 152.
Board member. Board member. Kakachan, 204. Hernandez, 275. Ausyan, 148. Orino, 238. 238. Mayor. For Mayor, Prioso, 290. 290. Bulaong, 158. 158. Vice Mayor. Atienza, 347. Tendero, 198. Okay, may karon na lang barangay ta mapapalawig kita. Ibabalik ko sa imo ang ibang barangay tabi Radyoman Ed. Barangay Libod 1. Libod 1. Libod 1, Representative Maribel Andaya, 230. Villa Fuerte, 115. 115. Yes, Governor. Governor. Nonoy Andaya, 230. 230. Villa Fuerte, 114. 114. Sa Vice Governor, si Abinido Ochok Panyes, 191. 191. Papin, 106. 106. Board member, Board member. Kakachan, 109. 109. Hernandez, Hernandez. 154. 154. Ausyan, Ausyan. 166. 166. Orino, 138. Orino, 138. Mayor. Prioso, Prioso, 189. 189. Pabulon. Bulaong, Sa letrang B, 92. 92. 92. Sidi, naka-50 man, Sidi. Vice Mayor. Vice Mayor. Atienza. Atienza, 207. 207. Tendero, Tulong Uno, Tendero, 111. Yan, may saro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walo pang barangay ang kapit-kapit ko niyan. Walo pang barangay. Pero, walo pa ni, sabi rin naman yan. Walo pang barangay. Ikaw ka na dyan, barangay bahay. Yan, barangay bahay. Sige daw, kung anong tadaan barangay bahay, controversial bagang marayang barangay bahay. Iyo, garo taki-taki ang laban dyan. Sige daw. Mayo, digdi na lang sa poblasyon. Ay, mayong bahay. Mayo pa. Ha? Mayo pa. Mayo pa. Garo taki-taki naman ang laban ng barita sa tabi na Anong yaman ba dyan na barangay? Iyo, ining poblasyon. Poblasyon? Second, poblasyon. Ano yan? Sentro? Sentro, kan Limanan. Okay. Sa Representative Maribel Andaya, 339. 339. Villa Fuerte, 183. 183. Nonoy Andaya for Governor, 342. 342. MIG, 189. 189. Vice Governor, Vice Governor. Banyes, Banyes. 271. 271. Papin, 184. 184. Abinido 11. Board member, Board member. Kakachan, 163. 163. Hernandez, 255. 255. Hausyan, 218. 218. Orino, 214. 214. Okay. Mayor, Prioso, 253. 253. Bulaong, 132.
Yung CD 126 nakakuha man. Vice Mayor Vice Mayor Atienza Atienza 298. 298. Tindero Tindero 195. 195. Yun. Okay, so yan ang trend dito sa Banuan ng Libmanan. Roasan, ipapaabot ang ibang barangay. Pero dugid na ni man ano, at 75 barangays baga. Correct. So, makuha pa kita nin datos kayo ni. Siguro sumada na lang sabi rin man Ed. Ano lang to, ako ito lang sa bahay pagkatapos si bahay na kita. Bahay. Igwa. Padali lang sa bahay. Ayun. Ayun. Sige yan, nakikita sa digit sa yan. Ayo, oras yan, tabi, Rajuman Ed, ipapaabot sa susumada pa digdi po sa munisipyo kan Banuan ng Libmanan sa Commission on Election sa ground sa paano-paano ng tao para po sa sumada kan sa indang mga boto. Yan muna tabi, Rajuman Ed, para sa Bantay Balota 2019. Ako po si Rajuman Manibasa, Tatak, RMN. Salamat sa imo Radyoman Manibasa, nagpaabot kan mga resultado hali po sa nagkakapara mga barangay diyan sa Banuan kan Libmanan, arog kan barangay kan Dato, Bagong Bayan, Purobatya, Asintaban, Patag, Bagamelon, Asinplancha, barangay kan Kandami, Bigaho Sur, asinman Libod Uno sa kapoblasyon. Pirang barangay ni Saro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 libmanan, 11 barangay kan Libmanan ang pinagapaabot ni Radyoman Manibasa. Kundi mas maringan niya ako kung si sumada na kan kun perang barangays na ang nakasumitir kan sa dang report hali mismo sa VCM tan Banuan kan Libmanan ayo po ang pinakadakulang Banuan sa Camarines Sur, may 75 na barangays. Now out of 75 na barangays, pira ng barangay ang nakasumitir kan sa indang report. Sa Banuan daw kita kan Kalabanga, nagbabalik si kasamang Glenn Romero. Kasamang Glenn, naputol si kasamang Glenn Romero. Aber daw, mahanap buhay mo na kita. Gusto mo bang bantayan ang bilangan ng ating mga boto? Tutok na sa Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Dito sa DWNX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para bantayan ang tunay na hatol ng bayan. Mula sa RMN. RMN. The number 1 radio network sa buong Pilipinas. Wala pang pagsubok na dumating sa iyo na hindi nararanasan ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipapahintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang mapagtagumpayan iyon. Unang liham sa mga taga-Korinto, Kabanata 10, Talata 13. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MX Extraordinary. May tanong kami sa mga misis. Oh my gosh! Amoy pawis ba si Bunso pagkagaling sa eskwela? Baka talo bath soap mo sa germs sa katawan niya. Mag-Shield Bath Soap. Unbeatable laban sa germs that cause amoy pawis versus another brand. May Shea Butter Moisturizer pa sa presyong abot kaya. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Sa Shield Bath Soap, ikay mapapa amoy golly wow! No more amoy pawis with regular use. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. MX3 Balita. Trisha Catera, Party List Representative.
Busy ako bilang party list representative, asawa, nanay at triathlete. Buti na lang, nadiscover ko ang MX3 Plus kasabay ng healthy diet at positive outlook in life. Malaking tulong sa immune system ko. Now, I believe I can achieve the things I set my mind and heart to. Ikaw, nag-MX3 ka na ba? Mag-MX3 na para MX-Extraordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 Plus ay hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang detergent mo daw, nagtatagalan hamot, dawa pa kalihis ng 24 oras. Kung dae, mag-rebay ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pahamutan ng detergent with Fabcon, ano ang mas gusto? Segun sa research sa Metro Manila, halos 80% kan mga misis mas gusto ang hamot kan Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Ninhulita ang Pride, igwang tuloy bango microbeads para sa hamot na dagos-dagos bilog na aldaw. Tuloy-tuloy bango. Mga misis, dagos na sa Pride with fabric conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pagka-jeep sa umaga, Baka mag-amoy araw ako. kala mo lang yun. Pagdating ng tanghali, Baka mag-amoy ulam ako. kala mo lang yun. Pag-commute sa gabi, Baka amoy expired na ako. kala mo lang yun. Mahaba ang araw, mayroon ng bagong Cala Powder Detergent. May bango ng fragrance mists na nagtatagal mula araw hanggang gabi. Uy, parang di nag-commute ha. Han, kala mo lang yun. New Cala Powder Detergent. Feel good from sampayan to sundown. Feel good from Sampayan to Sundown. Mula sa mahigit na 65 RMN stations sa buong bansa, samahan natin ang daan-daang Radyoman para sa Bantay Balota. The RMN Election College 2019 dito sa DWMX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. RMN Live Report. Balikan daw ang Ringo na area. Nasa linya liwat si Radyoman Grace Inocentes, Radyoman GI. Salamat Tabi. Yan, salamat Tabi, Radyoman Ed. Okay. Ang kasama Marina. Radyoman Ed. Go ahead, Radyoman GI. Yan, Marina pagbanggi, kaya po girarian partial results kan botohan sa Banawaan kan Baaw, Camarines Sur. Baaw, okay. Tiguata ini sa Parish Pastoral Council sa Baaw, sa Kakipukan Parokya ni Father Louis Oxiano. Tigok ako lang kung ano barangay, taduman kaya baga sa ano ninda, board lang, tig ko alam si sumada kan boto. Pero sa sakop kan parokya, kan San Bartolome, nasa 50% na po ani, sabi ni Father Louis Oxiano. San Bartolome. Sa sakop kan ano ko, kan parokya, ano kaya bagaan Baaw, magkapirang parokya, binagaian kan PPCRV. Okay. Sa parokya kan San Bartolome, mostly kan mga barangay kan Sabi Radyoman Ed, nasa sentro kan Banawaan kan Baaw. Kuya po digdian boto, Governor Andaya, 3,600. Grace, perang barangay ini? Mayo pang di pang malinaw. Okay. Sa ako palan kan San Bartolome Tabi Radyoman Ed, sabi ni Father Louis, 15 barangays. Ining sumada kan boto ni Papa Abot ko, almost 50% na kan 15 barangay, ini ko ang sumada kan boto. Uya po digdi, Andaya, Governor, 3,628. Madalang Grace, ano? 3,000? 628. 628, okay. Buena Flor, 57. Migs Villafuerte, 5,623. 5,623. Vice Governor Abinado, 191. Banyes, 2739. 2,739. Okay. Papin, 5181. 5181.
Board members, Alfilor, 4,002. Birinya, 1,517. Quadrante, 2,651. Espiritu, 2,604. Noble, 4,442. Oliva, 3,778. Sa Mayor, Besinio, 5,084. Mayor Bisinyo, 5,084. Besinio, 4,246. pero si Brisinyo, 4246. 4246. 46. Sa Vice Congressman. Mayor, alat ka. Hindi mo pa nasabi si Congressman. Dahil man agad na ilista si Congressman na alat ka. Si Congressman, si Partial Iniba ko ini si updated. Si Alfilo nasa 1360. Si Fortuno 2432. Latkat na at ano ta si ano sa Vice Mayor kan Baaw si Badjola 2,693, Malasarte 6,174. Pero si Badjola? 2693. 2693. Si Malasarte? Malasarte 6174. 6174. Yan. So ini po ang partial, unofficial mga kasama sa 15 barangay na ini, 50% tuman sa 15 barangays, 50% edto, yun na po na sumadakan boto. Okay. So halian sa Banuaan kan Baaw, sa paagiman po kan parallel quick count na ginigibol tabi Radyoman Ed kan Parish Pastoral Council for Responsible Voting. So yan po ang initial pa sana, haliman po sa Banuaan kan Baaw, Camarines Sur. Yan amo na po ang initial na report, dagdag pang report para sa Bantay Balota 2019. Kasama mo sa serbisyo publiko ko po sa Radyoman GI Tatak Arimen. Live report. Salamat sa imo Radyoman na GI hali pa dyan sa Rincon Roda area. Ito pong pinagpaabot na sumada ni Radyoman na GI, almost 50% kan boto hali sa 15 barangays dyan sa Banuaan kan Baaw, nasakop kan parokya ni Father Louie Oxiano. Ito po si parallel count na ginigibo kan Parish Pastoral Council for Responsible Voting or PPCRV. Mula sa RMN, handang tumulong sa iyo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang napaulan. Bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Lalawigan. Naring ng EOD team sa blast site matapos ang insidente sa mga Maris, Socorro. Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila, Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa iyo. Ito ang oras ng panalangin. Panalangin laban sa mga kalamidad, karahasan at kasamaang panlipunan. Ang mga petisyon na nilalaman ng panalangin ito ay hinango sa mga katuruan ng salita ng Diyos, ang Biblia.
Ang salita ng Diyos mula sa mga awit 46, talatang 1 hanggang 3 at 7. Ang Diyos ang ating lakas at kanlungan at handang sa naway wag
tapangan, di matatawaran. Dito na lagi ako, nakatutok lamang sa'yo. Kung meron mang problema, sa iyo rin ang punta. Kay sarap ang kapag kasama mo. Ang RMN, kay sarap ang kapag kasama mo. Ang An oras magatugang sa DWNX FM 91.1 asinman DWNX AM 1611. Iguara po kita ni na 31 minutos magalampas an alas 10 nin pagkabanggi. Mula sa mahigit na 65 RMN stations sa buong bansa, samahan natin ang daan-daang Radyoman para sa Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019 dito sa DWNX RMN 9. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Bueno, padagos kita kan live coverage kan Bantay Balota 2019 kan Radio Mindanao Network magkasama. Ano kayo? Nakontak mo si Radyoman na GI? Ha? Si Radyoman Manny nagpapa-apod man, may interviewon. Si Grace, yaon pa dyan sa Ringgoda area. Si Manny, yaon pa dyan sa may parte kan Libmanan. And Rochan man, tibaad Radyoman na Mike, Radyoman na Paul, may development na dyan sa City Board of Canvassers. Makipaabot na lang digdi sa Tuyano. Good morning, good morning. Good evening pala sa sakuyang kaklase kan elementarya. Maray na banggi ki classmate Ruel Rivera. Nagantabay ngunyan na pagkabanggi sa kasi Pailando. Yan, si Pailandong sa Paula. Maray na banggi ki Pailando sa kaki classmate Ruel Rivera. RMN Live Report. Aber daw, ilawag ta ang linya ni Radyoman Manny Basa. May makakaulay ngunyan na pagkabanggi. Radyoman Manny. Babalo sa Radyoman at bago taputasan ng Libmanan, sa trend talagang Kuyana, lamang na po ang grupo, mismo si Mayor Bernard Brioso kan Banuanin Libmanan. And sa parte kan First District, may update kita. Nanginginutan man si Ma'am Marisa Andaya and sa board member si Trexie Clemente. Pero papasadaan tayo no Radyan tabi Radyoman Ed. Itatawag ko ang linya niya po digdi si Mayor Bernard Brioso kan Banuanin Libmanan Camarines Sur. Maswerteng mayor sa Banuanin Libmanan sa Patikan Siguro Distrito. Maray na banggi Mayor. Live kita sa DWNX si Radyoman Ed Bendugo. Hello, maray na banggi tabi Ed. Ay, maray na banggi po tabi Mayor Bernard Brioso. Kumusta po sa Libmanan? Ano po? Nasumada na nindo ang resulta gikan sa 75 barangay kan Libmanan? Si mga inot pong nagraralaog sa partial sa Alimi. Medyo magayon man po ang laog. Galagad, kunyan po, duman sa Canvas. Duman si Attorney Mi na representante ng MPC. Ay ko po sa mumantig luluwas ng detalye. Kumpira ng presento ang nabasa po itong mga nagraralaog. Pagkasubago po, mga 80 out of 104% po ang naglaog.
tigihiling ta po medyo nakaaraaban tikitang kadiit alagad sabi nga ni Ken may 30 pang presinto. Pero po kabos ang presinto sa Libmanan? 104 po ang nababasa na po 80. 104 out of 104 nasa 80 nang nabasa, di may 24 na sanang natatada. Iyo po, ano po kaya asin dyan po sa 80 ngayon, pirang ribo na po sa imong piglalamang sa imong karibal? Si Rigman po kan si dati mga 4 dangadang 4 hanggang 5 po araw kayan. Di imposible na pong malamag kung ilaog pa ining resulta halis sa 24 natatadang presinto. Ay, dahil lang po kita magkisiguro pero nahihiling ta po baaday naman po magparahiron ang ang mga boto pero dibaad po pero sabi nga ni po kaya hanggang dahil natatapos dahil po kila nakakasiguro ta ang kalaban sige man po bagang hinguwa. Eh po ikapugaro Mayor Salvado na dyan sa pagka-re-electionist ng alkalde kan Banuan kan Libmanan. Pero si mga kairiba mo po, urog na itong mga nasa itaas nindo tabi, Mayor. Kumusta dyan sa sinasabi mong 80 presinto na ang naglaog? Ay, sa Kagawad po, medyo maugmaman po ako sa 8 kong kairiba. Garo may naglalaog po, bagang garo 4 o 5 garo po to. Pero sige pa po, naghihiro pa baga, pero baad po makalaog kita sa 5. Nakagawad. Alagad po hindi kigo Nonoy Andaya. Medyo naman po kadiit lang kung harukan si rayuan ta. Siguro mga 2,000 o 2,000 plus lang po kadito kung si Mama Rivel. Pero grabe talaga po kaya talagang garo binayo kaming bagyan subangigdi. Kaya lang talagang kami nga ni kaya hindi man po sila nagpapabaya. Pangadji naghahalap kitang mga prayer warriors sa mga kaibanan po na makakapagpahali duman sa mga nagbabalak po na sa tuya pong mga kaibanan padistrong kanila. Okay. Mayor, ano po ang pigihiling nindong dahilan kung tano itong pinaglalauman nindong kumbaga magiging lopsided na maray pabor sa indong lado dyan sa Libmanan pero garo po baga sa resultado nag-epekto itong talagang grabing operasyon kan Balyo dyan sa Libmanan during the last 2 days kan kampanya? Medyo po namati talaga dawa po ang mga tao. Dawa ngunyan dahil sinda makatubod kung sa inhali ang sintabo. Aga na kasubago po barangay Kamambugan aga na alas 9 na nagbabaka yung matrix pa luwan sa Mambulo Kansubanggi 11,000 tao ang nasa tinampo biometrics magaga tiga-aral lang umiman po kaya lang talagang sabi nga ni Ken ang tao po pero nagsasabi mo na mayor po ano mo po ngayon sa iningyaya sa paralan sa mo palagad po kaya ang boto misay mo mga arog kaya naugmaman po kita kaya lang sabi nga ni Ken naghalat kita kang panahon po ang oras na kaya lang grabe po kumbaga binabayo kitang entero subanggi alagad po sabi nga ni kaya pag sa tuya po ang pabor kang boto sagod maray man po ang sagin ni Boasin raya na po ang tao sa Banuan ng Libmanan kaya po siguro araw kani ang resulta. Okay. So sa aga po Mayor or bago pa nga ni garo mag-aga mailuwas na daw po ang talagang sumada kan gabos na boto dyan sa Libmanan? Ay siguro po pa ito pong Kalamigan, Kaima mag-ahararayo po ini? Iyo po, nasa coastal na parte po yan. Baad mag-abot po sinda, aga na. Siyempre, masiring paigli. Alagat pinasurundo ta po ito baga. Kaya lang, ang susundoon man lang po kanto si mga tao. Kaday man po kita pwede mag-serve dyan sa yung sa Picos na iyan. May mga sadiri man niyang kalakawan. At yung mga tao po na mga nag-Korean duman, nag-i-reling, walang suporta. Pwede po ito makauruli na ngunyan alagad si Picos na ito po atang kung na rin ta
Yan po baga, may sadiri man niya na transportation. May mayo man po politikong pwede siya makiaram. Ano po? So far, kumusta na po ang pagmati ni Mayor Brioso? Considering na garo nababarang mo ang kaliwanagan, favorable sa imo tabi, Mayor? Medyo sa presente po, medyo gaya-gaya, alagad ng sabi nga ng kayan, alagad talaga na mo, tigarapudan ko man po si mga barkada kong mayor, medyo tao puro pa paano, namumundo kita ta. Despite kang aram ko man sa rabayan ng pagtrabaho na magdana, si Mayor Brioso lang po garo ang, pero dahil pa po tapos, di ba pa doon sa mga barkada kong alam mo po, di ba, di ba pang mga barangay na pwede pa man sila maghabol. Nakakasayang po, pero inigunta po, ako po, pag nagtukaw si Mayor Brioso, gusto ko mas magaya iguaman akong congressman sa gobernador. Alam ko gumana tangari dai na masa po ang utro ang pang-iipit po kang probinsyang namati ko. Ay sa hiling ko, Mayor, kung araw giraray ka ito ang mangyayari na komposisyon kan mga maruluwas, sa hiling ko, dahil ka unto kan dyan. Garo araw po kayan, pero sabi nga ni kayan, ang tao po, dahil nagpapabayaig dito. Bakit? Pag na-utro po, anyway, garo, lamang-lamang man po ako sa kagawad, garo. Pero po ang kagawad dyan sa Libmanan? Tigilin ko po, ba't maglaog po ang 5 ko? Ang miyembro po kan Sangguniang Bayan, Piragabos, dyan sa Libmanan? 8 po, 8. Tapos so kung SK, kung maka 5 ka po, tabi Mayor, ang problema kayan, kung makalima ka, anes kay sa inda sa kan ABC, ditig 5 manggiraray ka mo. Iya po, alagad garo si Sir Tion, mampo ko sa Vice Mayor. Yan, kung ang Vice Mayor sa imo, medyo maray-maray. Kundi, dahil daw, aban-aban kayan, may magbaraligtad na naman dyan sa mga kagawad mo. Ay siguro po, dahil man, ang inagihan pong sakit, tios, pakiulay, siguro po dahil naman po ini. Siguro tibad kita naman ang makahikap sa inda. Sana arog kayan. Isi mo matibay sa offering. Iya po, kaya lang si mga mga matatabi nagka-ahurulog po baga sa buungaw. Aha. Okay. Pero dyan sa Libmanan, sa hiling po nindo, pagabot sa gubernatorial, at least dyan sa Libmanan, may edge daw si Governor Andaya dyan. Iyo po, tigiling ko po, siguro malamang kadit lang, pero siguro makatabang-tabang po sa kaintiruang kang probinsya. Makalamang po bagay ding 2,500, kulang bagay naman po dyan sa talagang binayo kami ni kanaladak kulang po yan sa Rumbanggi, sa Kudkan Subanggi. Ano po ito? Dahil nindo na andisiparan o talagang expected nindo kundi mayo na kamang pangsagang? Antisipado man po, kaya lang ang tao po talaga, dudumanan mo, matarago, mapuruli. Pag marasyo, wala ka mabaralik. Pero araw po kayo nang nangyayari. Di garo ang diferensya, Mayor, kuminsan sa mga butante na mismo. Iya po, kaya lang nahilig man po sa banwaaning Libmanan. Dahil po nagtrayumpo si dakulang amount na inaidulok ninda sa tao, imbes nanggana man po si Mayor, manggagana man ang gobernador, siguro po manggagana man ang sagwayang kongresuman. Dahil na po naghiling ang Libmanan katong dakulang amount, kundi aram na po ang nangyari sa banwaaning Libmanan. Okay. Sige po tabi, Mayor Bernard, mabalo sa oras sa pagpaabot mo digdi sa Samuya. Ano po ang mensahe mo sa mga taga-Banwaan kan Libmanan? Iyo po, para po sa gabos, dawa na isa pa po tapos, nahihiling naman po na baad lamang, kita na po ang lumuwas. Nagpapasalamat pong maray si Mayor Brioso, lalong-lalo na sa mga leaders na nakiulay, sa Samuya mga membros na ang katotohanan ang maray naghibo at tamang
sistema, iyo po ang mga ibabaw na talibmanan. Sarabayan ta pong pauswago ng banwaning limanan tangaring gabos po kita maging marhay atin mag-asin sa banwaning limanan. Okay. Mabalos, Mayor. Radyoman Manny. Thank you. Si Mayor Bernard Bayoso and Ma'am Evelyn Yaron. Dito po sa Patikan na Banuanin Tigmanan. Uy, sa Manny, may naghahapot sa Lupi. Kumusta si labanan sa Banuan kan Lupi? Sunod ta, Kabi Radyoman Ed. May nag-teterex digdi. Ha? Resulta man da sa Lupi. Resulta man da sa Pasakaw. Saka sa San Fernando. Anong update da sa San Fernando? Correct. Ipasadaan to yan, Tabi. Radyoman Ed. Kadakol ano? Dadalaganan to yan. Pitutukan talagang di mana tagadakol ng mga barangay. Paano mo yan Manila lagadion? Hanggang nagko-cover kita, nagdadalagan kita. Tabi Radyoman Ed, hanggang anong oras ang apod ka diyo? Uy, digdi nga di sa Milaor mapakita ha. Pero kung may kuta na Radyoman Mike digdi sa Banuan kan Milaor. Kumusta ang labanan digdi kan Magninong? Magninong ba kasi naglaban digding Mayor? Si ex-Mayor Flores saka aning incumbent si Mayor Labas Reyes. Ako Magninong yan. Magninong yan? Magninong. Nagsalpukan, naglabanan. Anong ninong-ninong? Garo, yan. Anong ninong-ninong? Anong ninong-ninong basta politika. Anyway, Tabi Radyoman Ed, garo itong statement kaya ni Mayor Bernard Bayoso, na hiling na po ang liwanag sa sayang kumaga paghinguha di po sa Patikan Banuanin Limanan. Pagka garo ang nangyari kay Mayor Brioso kan Limanan, pagkatapos kan halawig na panahon na nasa kadiklumanin na kuweba, nabanaagan niya ang liwanag. Yan, ikaw ang liwanag na sa tumada garo freskong mandato sa tao. Correct. So, lugod tayo magbago ang aning apod kaniyo. Diretso na. Nakasmile pati si Ma'am. Dahil lang makaarog sa bulang na may baraliktaran. Yan. Dahil iba man ang... Si Dehado, kuminsan nagiging Liamado. Si dating Liamado, nagiging Dehado na. Ha? Correct. Dahil lang magbaraliktaran. Yan. Anyway, nagantabay kaya ang mga taga-Limanan sa mga development digdi sa Sendang Banuan, kaya naipapaliwanag naman din gusto sa Inda. So, tiring man ki Councilor Dondon na Tiansa, pero nakakahiling man niliwanag bilang Vice Mayor digdi po sa Banuanin Limanan. Alis sa location para sa tuyang coverage sa Pantay Balota 2019. Ako po si Radyoman Manny Basa, Tatak Arimen. RMN Live Report. Salamat sa imo Radyoman Manny Basa. Nakaulay niya to si re-electionistang Mayor Bernard Brioso kan Banuan kan Libmanan sa sayang tansya ninhulit 24% na sa naman ang pinagahalat. Kumbaga medyo masakit-sakit naman na malamangan pa itong malamag pa imalampasan itong sayang lamang sa sayang karibal na si Vice Mayor Romel Bulaong. And pinaguhuna man ni Mayor Brioso na 5 kagawad niya ang malusot asinan sayang Vice Mayor. Kung yan po ang mangyari, mayoriya kan mga magiging miyembros kan sangguniang bayan dyan sa Libmanan ka-aliado niya. Bakong araw ka nakaging mga bulan, taon na talagang grabe baga si politikahan dyan sa LGU kan Libmanan at mayoriya kan mga miyembros kan sangguniang bayan bako niyang ka-aliado. O kaya pati baga si issue sa budget, kung ano-ano pa nagkarapiktaran dyan sa Libmanan. Pero ang pinagmamauta pagkatapos po kang eleksyon na ini, once na may proklamar na mga ganador, kung mapigil tiniwalaan kan tao sa paghunang maserbinanggad para sa Sainda,
gilid na muna ang mga tiunay na yan sa politika. Asin talagang atupagon ang pagtaonin sinserong serbisyo sa mga namamanuan. Mayo pong idudulot na karahayan kung forever kitang magpaparabarangayan ninuhulikan politika dyan sa Libmanan umaging sa iba pang mga lugar kan sa tuyang probinsya. Mula sa RMN, handang tumulong sa iyo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang Hindi nakaulat. bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Lalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga peraso ng Isang malawakang pagbabalita kasama ang Daang-Daang Radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa'yo. Kayo namang mga lalaki, unawain ninyo at pakitunguhang mabuti ang inyong asawa sapagkat sila'y mas mahina at tulad ninyo'y may karapatan din sila sa buhay na walang hanggan na kaloob ng Diyos. Gawin ninyo ito nang sa gayon ay walang magiging sagabal sa inyong mga panalangin. Unang liham ni Pedro, Kabanata 3, Talata 7. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May barata man kami halis sa Banuan kan Karamoan, although pinag-aalataan na talagang opisyal na resultado naman, pero ang infong nakabot sa Samuya, garuan matukaw na mayor na sa Karamoan si Marilyn Cu. Ganada duman si Governor Nonoy Andaya sa Banuan kan Karamoan, pati nga ni garo si Congressman Arnie Fuentabella sa Banuan kan Karamoan, Camarines Sur. Dahil pa kaya baga naluwas itong mga resultado man hali sa Banuan kan Lagunoy. Ang Lagunoy saro po sa mga munisipyo sa partido area na may dakulang voting population. Ang Lagunoy iguan ni nasa 37,537 botante. Mas dakula pangani sa Banuan kan San Jose. Tan San Jose, 28,040 botante. Sa San Jose, ang mayor kaya baga dyan, kalyado kan Capitol. Sa Lagunoy, ang mayor man, kalyado man na Nonoy Andaya. Ang mga pilapil. Dakulaon man pati ang voting population dyan sa Banuan kan Lagunoy. Sa Banuan kan Tinambak. Saro sa mga Banuan na may dakulang voting population sa partido area, pinagahalat man po ang resultado dyan. Sa Tinambak, nasa 40,000 man, 465 ang mga botantes. Yan po. Antabayanan ta na magruluwas ang mga resultado ngayon. Siguradong sa aga pa yan, si mga hararayong lugar, di naman makaka-transmit, di na makakabiyarahe kung kinakaipuan na ihatod. Ito pong mga BCM machines na ito. Yan. Maaraman tayo sa aga, asin man sa masunod na aldaw.
sagod na matapos po ang pag-canvas sa gabos na mga munisipyo digdi po sa tuyang probinsyang Camarines Sur. Radyoman Paul, Radyoman Mike, baka may update man kamo, baka iguananin final na resultado sa City Board of Canvassers. Tagani maaraman ta na kung baga officially ano man agad sinaging resultado kan eleksyon digdi man sa syudad kang Naga. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pagka-jeep sa umaga, Baka mag-amoy araw ako. kala mo lang yun. Pagdating ng tanghali, Baka mag-amoy ulam ako. kala mo lang yun. Pag-commute sa gabi, Baka amoy expired na ako. kala mo lang yun. Mahaba ang araw, mayroon ng bagong Cala Powder Detergent. May bungo ng fragrance mists na nagtatagal mula araw hanggang gabi. Uy, parang di nag-commute ha. Han, kala mo lang yun. New Cala Powder Detergent. Feel good from sampayan to sundown. Feel good from Sampayan to Sundown. Uy, nawaradan kuryente duman sa Soledad, Villa Soledad sa San Jose Pili, Camarines Sur. Nagahapot kung taano ta mga 30 minutos nang nawaraan kuryente sa Villa Soledad diyan sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur. Yan. Good PM Sir Ed, baka pwede lamang ang partial and official kan Timandaya, Ragay, Del Gallego, Sipukot Lupi at Milaor. Sige po ta ginigibuhan man po paagi kan mga pagriba na makuhaan mga resultado sa mga banwaan na yan dawa partial and official pasana. Ang mga nagnanasang yumaman ay nahuhulog sa tukso at nasisilo sa bitag ng masasama at mga hangal na hangarin na nagtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan. Unang liham kay Timoteo, Kabanata 6, Talata 9. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MX-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Mula sa mahigit na 65 RMN stations sa buong bansa, samahan natin ang daan-daang Radyoman para sa Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019 dito sa DWMX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Uy, sa partido area, susog sa report na forward sa satuyan ni Radyoman na GI, garo matukaw na congressman dyan si Arnie Fontabella sa partido area. Uyaman, sa 2nd District, Maribel, Magana ki El Rey. Sa pagkagobernador kan Camarines Sur mga tugang, dahil panggayo klaro kung baga si Sayan maluwas na ganador. Tataki-taki. Arugan sa Nabwa. Arugan sabi ta kasubago sa Nabwa, kung mareparo po rin itong initial na mga resulta, ang mayor sa Nabwa, nasa lado kan Kapitolyo. Pinaglalauman na talagang maganad dyan si Migs for governor. Yaon pa si Congressman Sal Fortuno. Pero naman sa mga rangkada baga kang resulta sa Nabwa, naglalamangani ang figurasyon sa kasi Andaya for governor. Sa Irigaman Lugod, abisan na mayor dyan si Mayor Madel, yaon sa Andaya,
Pagabot sa mga initial na resulta kasubago sa gobernador, may mga lugar na naglalamang simigs kaysa Kinonoy Andaya. O kaya nga ko mayo pang gayong klarong hitsura kan magiging resulta sa pagka-gobernador. Alagad, sisteman sa duwaan manggana, magananin kadikit sa ng margin, kumbaga madaraugan nin tigkadikit sana sa pagka-gobernador digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Pero sa pinag-forward man na info ni Radyoman GI, sa pagka-congressman sa partido, nakakalamang na palan si Arnie Fuentabella. Yan. Okay. Ining nagapo tungkol sa San Fernando, magalat-halat lang po, tibaad makuha ni Radyoman Namani an update dyan sa Banuaan kan San Fernando, Camarines Sur. Antabayan naman po sa masunod pang programa, pagtugaw ni Radyoman June Oraliosa, si mga kadagdagan pang resultado haliman sa laog kan na Ciudad Daga. Standby, Radyoman Paul, maparam lang kita. At makakaibanan po ni Dudigdi sa angkor si Radyoman June Oraliosa. Standby lang, tabi, Radyoman Paul Santos. Bago magatugang, ang sa pong lingkod si Radyoman Adventura ma-exit muna. Asin magpapanagos kita kan sa tuyang coverage, oratyan lang with Radyoman June Oraliosa. Mabalos kan sa ino pagantabay. Saan na ang napuntahan? Naghahanap ng kasama, nandito ka na pala. Pinakikinggan kita, nakikipagkwentuhan pa kung meron mang problema. Sa iyo rin ang punta, kaysa na pala kapag kasama mo. At katapangan, di matatawaran. Dito na lagi ako, nakatutok lamang sa'yo. Kung meron mang problema, sa iyo rin ang punta. Kaysa na pala kapag kasama mo. Nagdalaw ko mga kasama sa RMN NX AM 611, sila man RMN NX FM 91.1. Dahil kami nakalive sa Facebook, negative. Na oras mga kasama, 5 minutos na makalampas na alas 11 nin pagkabanggi. Karami sa tuyang Bicol Express. Dapat ining tanong na nin madalaw mga bandang alas 5 nin pagkaga. Pero kanya alas 11 pa sana, nagbibicol Express na kita. Sila pong Radyoman mga kasama, Radyoman Junior Oraliosa, kita pa na may arabano digdi sa Angkor.
Karon mga pagriba sa buha pa nakaantabay dyan sa luwas. Kaya kita magparahalo, ita si Radyoman Paul Santos. RMN Report. Nasa linya, Radyoman Paul. Ay, ano tanong putol? Anong line? Smart? Sige, balikan talo niya ni Radyoman Paul Santos na putol. Nakantabay si Radyoman Paul sa pinakahuri pong tali. Baka nga tapos na sa Bilalangan sa Naga City. Sa bago pa po nag-convene ang City Board of Canvassers. Pinapamayuhan pamayo kan Kabilik Tigdi sa Sulay Naga. Sa Naga din kayo nagparaluwas sa mga resulta pero automatic itong official canvassing ginibutulos. Okay na? Okay na, Ed Tulpo, si Paul Santos. Paul. Radyoman Jun. Yan. Marina pagka-banggi. Marina banggi man. Parang tabay. Yan. Medyo hararom na ang banggi, Radyoman Jun. Pero dahil panggayo, perang barangay na lang Radyoman Jun. Dahil pa? Dahil pa tapos sa Naga? Maarig doon na Radyoman Jun kung si Isay Mananggad. Pero ini kaya ang hinahalap na lang halos sa Bigyan, perang na lang Radyoman Jun, perang barangay and perang ribo na lang ning boto siguro or yan, ribo na posibleng day na maapektaran ining mga mga linyada or dalaga na kang ining resulta na mismo partial official result susug sa City Board of Canvassers na yaon ngunyan digdi sa gulyang paglungsod kang pero karon ako nang ubos kuno ubos ha. Sinunta. Di kita pwede magtaraba tulos na syempre baka papasala baga Radyoman Jun. Yan, ibang kaya. Anyway, sa pagka-congressman as of ini kaya naging 113 na Radyoman Jun out of 121 na clustered precincts. So sa pagka-congressman Gabi Bordado igwang votes garnered din nasa 35,039. Villaperte Luis igwang 25,278. Choroco igwang 9,535. Sa pagka-alkalde Radyoman na June digdi sa Ciudad de Naga, Nelson Legacion 38,745. Tato Mendoza 31,347. Luis Ortega 748. Vice Mayor Nene De Asis 55,329. Lito Miranda 7,678. Rex or Lex Riva 601. Sa pagka konsyal Radyoman na June data kung itong mismo sa basado sa ranking sarunta na lang. Abunal Esteban Abunal 35,428. Doc Jess Albius 32,799. Miles Rakid Arroyo 35,200. Elmer Baldimoro 34,813. Vidal Castillo 34,402. Julie Katimbang 3,832. Salvador del Castillo 34,077. Lito del Rosario 37,852. Eduardo Gregorio 7,430. June Lavadia 29,060. Alan Riz Macaraig 22,345. Ricardo Mariano 3,473. Manny Morano 4,664. Joper Perez 32,741. Mulo Portes 2,753. Sani Ranyola 33,847. Badet Rocco 25,274. Uying Rosales 38,562. Alan San Juan 6,697. Mulo San Ramon 3,882. Nathan Serio
29,525. Selling Tuason, 21,392. So kasubago radyo man na June ang nagsasarabitan baga ining si Consiel Nathan Serio 29,525, si Consiel Lavadia 29,060. So lamang si Consiel Nathan Serio. Si Joe Perez 32, alos lamang ng diamak si Joe Perez ng 32,741. Dagdag na si Boto Dagdag si Boto. And garo radyo man na June ining si Doc Jess Albios talagang lusot sa pera na si sa latest tally, Radyoman Paul, pera na si natitipo ni Doc Jess Albios 32,799. 32,799. Itong sa Team Nagang Kagawad, sisa itong may kadikitang boto. Joe Perez Radyoman June ng 32,741. Kadikit lang ano? Si Lavadia pala. Lavadia. Pero si Lavadia 29,060. Yan, kaya siya may pinakababa sa Team Naga. Kung sakaling dahil na ni maghirap talagang mantili daw ang pagiging baba niya Radyoman June sa team sa top 10 lusot tigdi si Doc Jess Albios o si Doc Jess Albios na nakalaog. Pero pang 10. Pero pang ano pa siya, pang 8. Pang 8. O garo pang 8 pa. Yan, maligay kita sa mathematics kaya data Pero sa Team Naga medyo tagilid si Lavadia lang Radyoman na June. Siyang medyo tagilid. Kasi ito nag-ikasyam. Malalaglag digdi. Kasi nag-ikasyam. Joper. Joper. Yung managad Radyoman na June. Tama ba? Pero grabe si showing ni ni Rosales. Iyo, ngalas din yan kita digdi sa resulta talagang iba pala ng ibang ipig dagog ko na kay Radyoman Paul na mabuot na kaya saka may dating lalo na sa mga jóvenes. May appeal. May retsura baga ni Radyoman June. Uying Rosales. So pampera na si Uying Rosales. Garong tatap Top 1 pa manggirari siya Radyoman June. 38,562. Siya pa mas gwapo na kaya si Uying Rosales Kilito del Rosario. Yan, basta si Kagawad dito cute. Cute siya, si Uying gwapo. Yan, apo din si Kagawad ditong cute. Yan. Anyway, arabot ta kung pero yan may mangyarari na ihira Radyoman June. Magpuon ka sa bago sa pagkataw running update. Kaya ramon ta sa pagkatapos kay ni Radyoman na June pagkambirilangan digdi sa ilang porsyento pa Radyoman Paul ang binibilang? Sa presento Radyoman June? Porsyento? Mga parang sa 100%, mga parang percent pa? Ano na lang siguro mga sabihin to mga 10 baka mga 10% talaga. Ito na lang Hindi ba sa huring tali pigpaabot mo ang lamang ni Ligasyon Kitato nasa mga 7,000 more or less. Subago arog din yung kay Subago Radyoman June. Sa kanto ay Subago ang lamang ni Ligasyon 37,000 siya, mantang si Mendoza 30,000. So kung yan nadagdagan ng 1,000 boto, si Riman nadagdagan mo ng 1,000 boto si Ligasyon. So yan, dahil na nagbabaya sa 7,000 ang lamang ni Ligasyon kay Tato Mendoza Radyoman June. Anyway, dyan, ang iba pang update asin ng bilog na detalye sang siguro resulta kaya niyo pong gilibong eleksyon digdi sa Siyudad Dinaga Radyoman na June para maaraman ta or may paaram ta, may paabot ta sa mga taga Siyudad Dinaga. Munang dagdag na impormasyon kay banin si Radyoman Mike Marpega, kami po ng Radyoman Paul Santos, Tatak Orange. RMN Report. Salamat Radyoman Paul Santos sa dagdag na report. Ayan po ang pinaka-latest partial and official tally digdi sa Naga City. Nagingirot po si Bisal Kadelegasyon, siyempre si Kagawad ni Diasis, sa mga miyembros kan Sangguniang Panglungsod,
naguluwas po na baka may makalaog na day kabali sa Team Naga. Yan po ang mga resultado. Pero sabi na po nga ni, partial, unofficial result or tally, dapat po magkaigwanin na official result na papaluwas kan mga nanunungnan. Sila po ang masabi kayan. Kita na igibo lang po kan comrades. May nag-text maliti, David naman sasabi ni Radyoman Ed Casabago na may na ipaabot na report sa Kamsur sa pagkakongresista ini po mapaman konformasyon sa 1st District. Sabi po gana si Marisa Andaya. Sa 2nd District gana po si Maribel Andaya. Sa 3rd District gana si incumbent Congressman Gabi Bordado. Sa 4th District gana si Arnie Fuentebella. Sa 5th District si Josal Fortuno. Yan ang mga sa gubernatorial man talagang matindi, matarawagan po kadikit lang. May initial nga ng report, may mga advance pong pagbilang, mas nainot aniba na makareceive kan kopya kay itong balota, itong canvas, itong sa canvas yung baga may nainot na nagbilang, may kapot kayo mga kandidato. Garo po lamang si incumbent Governor Mix Villaforte. Pero yan po mga kasama, bago pang opisyal yan, ayan sa mga napapaabot na informasyon sa tuya. Kasabang man, nag-check ako ang mga post sa Facebook. Nagpasalamat na po sa Banuaning Pili, nagpasalamat na si Tatay Tambong Galonta sa pagtao sa girarin ng tiwala kan mga tagapili. Kaya ambot sabihon, officially buyagyag po ini sa post sa Facebook, yung po pinagkabasihan gana sa pili si Alcalde Tambong Galonta. Sa Banawan naman Magaraw, naguluas po na gana man ang incumbent mayor na si Yip Yip Sinyar. Nagpaabot naman yung pasalamat. Si Taddy Ramos sa inyan, si Taddy Ramos, anong Banawan, Ragay? Basta sa bago, may nahiling man ako sa post sa Facebook, Taddy Ramos sa kansayang Vice Alcalde, naggara naman. Sa Milaor man, sabi kini mga kariba may di na taga Milaor, gana naman si Mayor Reyes, si Labas. Yan. Kung may mga ka mo dyan, may mga informasyon pa ka mo dyan na gusto nyo i-share sa publiko, pwede man, mas maragani kung may number of votes ka mo dyan. Dahil mo po na may mga kapot-kapot na ka mo dyan na informasyon, baka gusto nyo i-hiras man sa mga paradawag niya to sa oras po gini na 17 minutos na makalampas alas 11. Ang duty ko po alas 3, pero depende po sa sigun. Depende sa sitwasyon. Pag may nagralag pa mga report ang mga pagriba, sige-sige lang po kita. Hindi man sa senatorial election, mga kasama, sa partial and official results, naingot pa manggararay si Cynthia Villar, number 1, number 2, Grace Po, number 3, Bongo. Ano ba talagang tao, sa mga kapagsabi? Si Bongo, dati aralalay sa na ni Presidente Duterte. Dahil nagtutulog yun, sa kuday pa nagtutulog si Presidente Duterte. Ngunyan, senador na kang Pilipinas. Dahil posible man na si Bongo, madaog pa. Dahil di po sa partial and unofficial results, pangtulo si Bongo. Pangapat, Pia Cayetano. Pangapat si Pia Cayetano. Panglima, si Bato de la Rosa. Panganom, Sani Angara. Pangpito, Amy Marcos. Pangwalo, si Pinuno, Lito Lapid. Pangsyam, Francis Tolentino. Pang-sampulo, Nancy Binay. Pang-11, si Bong Revilla. Pang-12, JB Hercito. Yan po ang Magic 12. Mantang si Bam Aquino, nasa ika-13. Pang-14, si Coco Pimentel. Pang-15, Jingo Estrada. Pang-16, Mar Rojas. Pang-17, Sergio Susmeña. Pang-18, si Doc Willie Ong. Willie Ong. Madalang. Si Dr. Ong Casabago, nagpaabot na kasayang mensahe
sa pagimaning Facebook. Basahan ko lang po. Sabi ni Doc Willie Ong, sabi niya digdi, "Thank you Lord for everything." Sa mga followers ko, pahinga na kayo. Maya-maya, tulog na. Okay lang yan. Okay naman kami. Huwag masyado sumama ang loob. God is in control. Kahit anong number natin, tandaan palagi na mahal namin kayo. Sabi po yan ni Doc Willie, man Doc Lisa, sayang Mrs. Sabi niya pa digdi, may pahabol siya digdi sa sayang mensahe sa Facebook. Kahit tatlo lang nga bumoto, masaya na ako eh. Abot pa tayo sa milyon. Sino ba naman ako? Yan ang sabi ni Doc Willie Ong. May nagralog pa siguro mga text. Madalang. Si Radyoman Manny may pigpadarang text. I-check ko lang Radyoman Manny ha. Si text mo. Uya. Uya man ang pinagpaabot na text ni Radyoman Manny Basa sa pagkakongresista Bordado, sa ano po yun sa 3rd Congressional District, Bordado, 16,503. Rocco, 7,240. Villaforte, 12,977. Sa pagkagobernador, Andaya, 22,164. Binaflor, 304. Villaforte, 16,124. Sa pagka-vice governor, Banyes, 17,525. Papin, 15,207. Sa ano pala nini? 3rd District. Sa pagkabukal, Basmayor, 15,074. Julia, 13,979. Naval, 14,380. Sinyar, 10,410. Sa pagka-mayor po mga kasama, uya po ang resultado sa Banuan ng Pili. Sa Banuan ng Pili, Bongalonta, 18,908. Buklot, 5,067. Dibinagracia, 14,813. Sa pagka-Vice Mayor sa Banuan ng Pili, Bolaños, 11,097. Ramil, 7,789. Tapos Solano, 17,538. Yan po sa Banuan ng Pili. Mula sa RMN, handang tumulong sa iyo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang Hindi bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Lalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga taga-Socorro. Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa iyo. Diba pala sa naghahapot, ano po ang nangyari sa mga kandidato kan Otso Diretso? Sa bago nabasa ko, abot lang sa pang 18 si Doc Willie Ong. Ipadagos ko po ini. Pang 19, Jiggy Manikad. Pang 20, Dong Magodanato.
Pang 21 si Jokno. Pang 22 Juan Ponce Enrile, na sabi niya gusto ko happy ka, pero ngunyan siya ba kung happy tamamundo. Pang 22 Juan Ponce Enrile. Pang 23 Gary Alejano. Pang 24 Nery Colmenares. Pang 25 Tanyada. Pang 26 Makalintal. Pang 27 Gutok. Pang 28 si Larry Gadon. Pang 29 si Pilo Hilbay. Pang 30 si Glenn Chong. Pang 31 si idol mo, Ed Tulpo, Fred Aguilar. Pang 32 lang si Rapi Alunan. Pang 33 sining si Faisal Magundato. Pang 34 Agnes Escudero. Si Dado Padilla pang 35. Ernesto Arellano 36. Pang 37 si Alan Montaño. Pang 38 si Jody de Guzman. Pang 39 si Milton Chavez, saka iba pang mga kandidato sa pagkasenador. Yan. Sa party list, check tayo itong sa party list, kung ano man ang partial, unofficial results sa party list. Ang number 1 po, mga kasama, ito sa partial and official results sa party list. Number 1 po ang ACT-CIS. ACT-CIS. Sino niya? Itong sa grupo ni Mr. Duran. ACT-CIS number 1. Number 2, Bayan Muna. Pang-3 ako, Bicol. Pang-4, Probinsyano ako. Pang-5, Sibak. Pang-6, Pilrica. Pang-7, Abono. Pang-8, ang Probinsyano. Itong pang-4, Probinsyano ako. Ining pang-8, ang Probinsyano. Pang-9, Marino. Itong bigwa para endorse mga ni Presidente Duterte, Marino. Ito may mga gwapo, pang-10, Juan Pacman. Pang-11, Senior Citizens. Pang-12, APEC. Pang-13, Magsasaka. Asin iba pa na nyaon digdi. Madepende po kaya kung perang porsyento na sendang nako ang boto. Kaya madepende po yan kung perang sendang maging representative duman sa Kamara de Representantes. Anak ko Bicol baga, kung ako napapasara, garo 2 o tulong mga ang representante ninda. Tada ko lang sendang boto na kukuha. Ngunyan, madepende po kung perang porsyento kan boto sendang makukuha, kung pera na naman na sendang maging representante duman sa Kamara Baha, sa Kamara de Representantes. Mula sa mahigit na 65 RMN stations sa buong bansa, samahan natin ang daan-daang Radyoman para sa Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019 dito sa DWNX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the number 1 radio network sa buong Pilipinas. Grabe man din yung sarong OFW, Overseas Filipino Worker, duman sa Cebu. Naghugot siya pagkatapos na magboto duman sa Barangay Dinagat, Soriano, sa siyudad kan Toledo sa Cebu. Ang biktima po si alias Marvin, na kamabalik lang halos sa ibang nasyon. Sigun po sa hipag ni alias Marvin, kagwan diskusyon subot ang biktima asinan sayang agom. Tinulit na banggid ni kan mga pulis sendang harong. Tinulit kayan, nagaprobar po na maghugot ang biktima gamit ang duyan kan sayang aki na pinagprobaran igakod sa sayang liog. Dahil na po nakasalbaran ng si alias Marvin asin dagos na ining binawen ng buhay. Mientras tanto, matapos na isinara ang botohan, nakamati manin okay, ba naman na istorya ni basta itong OFW nakapagboto pa, pagkatapos nag-suicide, ang rason lang nag-iwal sinda mag-agum. Kasabago man,
Pigadalan ko nagatubang sa press conference ni pong parapayag kan Comelec na si James Jimenez. Naataso nga ni bagay itong pagbubukas kan ibang mga polling precinct sa eleksyon na gilibong niya na taon. Dahil man tulos nakapagsara ang mga presinto sa pinagatala na oras sa alas 6 ng pagkabangi. Nagpaluwas po din paliwanag ining si James Jimenez ang parapahayag kan Comelec kan magatubang sa mga miyembros kan media kasubago lang, kasubago. Sabi po ni Jimenez, maabot lang sa 6.8% kan mga polling precinct nagsara on time. Itong iba din nakasara on time nagkaaberiya sa endang vote counting machine. Ang paliwanag po kasabago ni Jimenez mga kasama, flexible man po dan oras sa botohan para matawan ng pagkataon ang mga botante na naabutan na po ning alas 6 ning pagkabanggi kasabago sa mga polling precinct. Nag-extend po da sinda by default umayong eksaktong oras ang mga presinto sagod na din natatapos ang gabos na nakapila asin ang mga nagpalista matapos na maabutan ning closing time. So yan po ang paliwanag ni James Jimenez kan Comelec. Saro pa sa hapot kan mga miyembros kan media itong nadog na putok na kinalarma kan mga nasa loob kan Comelec Command Center. Sabi po ni Jimenez, ito po accidental firing lang. Maapuning anuman na malalang insidente. Inako po ni James Jimenez na nagkaigwaman ng gadin accidental firing sa loob kan Comelec Command Center sa Philippine International Convention Center PICC duman sa Pasay City. Sabi po ni Jimenez mga kasama, nangyari yung insidente kan relievo po itong pangbanggi na miyembro kan security force kan Comelec sa loob mismo kan National Canvassing Center. Sabi pa ni Jimenez, nagre-reload po da ang saro sa mga gwardya kan aksidenteng magputok ang sayang service firearm na caliber 40. Marisanat mayo pa na mamanakulugan sa nasabit na insidente. Katakot kini para po ni Jimenez ang kaditan kang publiko na tinuyo ang nasabit na insidente para isabotahe ang eleksyon. Maman po ng pananabotahe, ulit talagang aksidente lang ang gabos. Aksidente lang ang putok ng badil na nadangog kan publiko naman sa Command Center kan Comelec sa Pasay City. Mula sa mahigit na 65 RMN stations sa buong bansa, samahan natin ang daan-daang Radyoman para sa Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019 dito sa DWMX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Ano, may mga matapagkatang paradangog. May nagte-text pa nga ni. Dalam po, bukasan ko sendo mga padarang text. Sabi ka rin sa Rata Parantabay, good evening, NX. Bako makatutubod sa resulta kan botohan, digdi sa Naga. Di ako nagtutubod sa resultang iyan. Dakulang lokohan ang resultang iyan. Sabi ka rin nag-text na ini. Suya siyang marahi. May naghahapot man na resultado sa Pasakaw. Kaya kung may taga-Pasakaw dyan nagdadangog, Radyo Manmani, baka may bareta ka lamang halis sa Banawaan ng Pasakaw. Maraman taman kung isa nangyari. Isa na ilihir o siya nainginot sa Biralangan dyan sa Banawaan ng Pasakaw. Huya pa. Haralabang text na niya sabi niya, Radyoman June, good evening bang po. Digdi po sa Sipokot naglalamang para alkalde si Tomas Bukago, Team 1 Kamsur. Siya po tulong beses nag-attempt mag-mayor alaga din nakakalusot ki Mayor Ogie Astor. Pagkatapos tulong beses na kadaugan garo pagbibigyan na siya kan mga taga Sipokot. Gana po digdi Marisa Andaya for Congressman, Nunay Andaya for Governor, partial and official result. Monitor NX pon pa ki Radyoman Ed Ventura.
Sabi, ay, si Kuya Kenji. Kuya Kenji, salamat po sa report na ipinaabot mo. Kuya Kenji. Yan po ang report ni Kuya Kenji sa pangyayari man dyan sa Banuaning Sipukot. So, nagalos po dyan sa Sipukot, nagarunggayo magana po si Tomas Bocago. Ninulita si Mayor dyan, si Mayor Ogie Astor, last term naman. Dahil na nagkandidato last term na nga ni. Kaya garunggay na pagbibigyan man si Tomas Bocago kan Team 1 Kamsur na maging hepe ekotibo kan Banuaning Sipukot. Salamat po Kuya Kenji sa imong report. Saka gana po da si Marisa Andaya para kongresista sa sendang Banuan, sa Kasinunay Andaya gana man sa Sipukot para gobernador sa partial and official result. Okay? Uy, pero ako nag-relog na mga text. Pira po lamang ni Gob Nonoy Andaya sa 3rd District. Hindi ko na po aram maka may digdiding kapot na numero kon pira. Digdi sa nagahapot kon pira po da ang lamang ni Governor Nonoy Andaya sa 3rd District kan Camarines Sur. Tuya pa sa mga text. Lamang sana nin more than 7,000 votes siligasyon. Kung daw gun sa final tally of votes, si Tato, I'm still proud of his showing. So far, inina ang pinaka-closest margin sa mayoralty race sa Naga since Jesse versus Monrojo ka 1990s. Sabi man po kan texter, may report man digdi from Kabusaw, Camarines Sur. Digdi man po sa Kabusaw ang ganang mayor sinagataong depo tabi mag-call ta text hotline sa nani. Alat ka. Depo kung ano po, di po sa may sindikan cellphone number 0948-8466014. Ano yan? Smart or Globe? Hindi ka po tabi upload sa smart call 0939-394-9969 0939-394-9969. Ako na yaman sa Globe 0917-854-3061 0917-854-3061. Dili po sa Kabusawan ganang mayor sinagtaong 15 to 18 per botante kang Team 1 Kamsur. Isa yan. Si Radyoman Paul Santos nagbabalik. Radyoman Paul. Radyoman June Maria Bangiliwat. May nakuha lang kitang informasyon sa Banuan Miman Radyoman June. Nag-gibo kitang pagi para makakuha kita ng partial unofficial result. Yan. Ay partial official sa Banuaning Calabanga. Tagarugi ka na mismo. Official yan, Radyoman Paul. Masabing official yan na ano mismo? Mga taga-Comelec. Yan, sige. Partial and official. 48 barangay Radyoman June duman, pero ngunyan 8 pa sana ang kumbaga nabibilang. Yan. 48 barangay, pero pa sana nabibilang? 38. Di 10 pa? Di 10 pang barangay na pinaghahalat Radyoman June. Puro lang kay initial ni pig forward sa tuyang ano ngunyan informasyon. Pero sa pagka-congressman, Bordado, 15,014. Rocco, 5,931. Mantang Villapuerte, 10,110. Yan, so si Bordado ang nakakalamang digis sa pagka-congressman. Governor, Andaya, 16,476. Tapos ining saro para Jumanjon, hindi na kita ki Villapuerte, 16,108. 16,108. 108. Dilikitan sa ano? Sa Calabanga. Correct. Vice Governor Banyes, 10,649. Mantang Papin, 14,478. Yan. Board Member Kulya,
12,806. Naval, 14,966. Bas Mayor, 7,902. Mantang Senyar, 8,665. So, digdi sa duwa, Siyang top to dyan. Hulya and Naval. Hulya and Naval. Sa Calabanga. Correct. Sa Not si Naval. Naval. Si Naval, taga Calabanga ni Radyo Manjon. Mayor, Severo, 23,881. Palma, 8,694. Vice Mayor. Lamang si Severo. Correct. Harayo Medyo harayo man ang Radyo Manjon. Sa pagka vice alkalde, si De Villa, 15,828 or 15,828. Mantang padala hiling hiling kuning Robles, 14,490. So nalalamang ang digdi si Robles Radyo Manjon in more or less 1,000 votes digdi mismo sa 38 out of 48 barangay Radyo Manjon sa nabibilang na boto. Yan ang mga update na paabot sa Satuya. Mantang sa inilang sa pagkakonsihal, data aram kung anong oras ni or perang barangay na ni Radyo Manjon. Pero digis sa nakuhatang informasyon, Adonis Aguilar sa konsel na ni sa Calabanga Radyo Manjon. Nakapera mo si Adonis. 9,988. Gerald Arevalo, 10,237. Andy Barrios, 7,400. Silver Bunto, 10,349. Kandidato pa lang si Silver, ano? Garo, di ko alam kung si Silver o si Aki ni Radyo Manjon. Pero Silver ang gamit. Junior ata ni Radyo Manjon magkaram ko lang. John Brozas, 8,033. Carding Calisura, 14,329. Philip Dumalasa, 16,546. Danny Gonzalez, 12,398. Shelito Hilado, 14,307. Sonia Medroso, 11,649. Win Mendoza, 18,418. Abunjo Navarro, 7,183. Wawaw Pasa, 2,066. Pierre Sige, 6,838. Santa Ana Levi Jr. or Levi Santa Ana, 14,141. Pungay Tabinas, 13,621. Asin si Elmer Tanael, 6,738. Yan. So, yan ang partial and official result Radyo Manjon sa banwaanin na Calabanga, Camarines Sur. So, Arachan, baka may makuha pa kitang mas updated Radyo Manjon or update gikan mismo sa Comelec sa banwaan po ni Calabanga, Camarines Sur. Initialmente, yamunan sa itong dagdag pang informasyon para sa Bantay Balota 2019. Ako po ang sidyong Radyo Man, Paul Santos, Tatak, Orimen. Mula sa RMN, handang tumulong sa iyo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang napaulat. Bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Dalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga peraso ng Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota.
The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa iyo. Duman pa lang mga kasama sa Pasig City. Ini pong akin ni Big Soto, ni Bossing. Ini pong ang gamit niyang pangalan Big Soto man eh. Pero aki po ini kan veteranong artistang si Big Soto sa kani Conde Reyes. May nagpaparapod pa kasi po mula tabi kani Ed Tulpo, baka importante ini. Nagpaparapod sa text hotline. Posible po na makasama na daugon ni Big Soto ang dekada na pong liderato kan mga Eusebio naman sa Pasig. Yan po susog sa partial and unofficial results para sa mayoralty race naman sa Pasig City. Hindi po ang report as of 11:35 kasabago, ngunit na pagkabangi. Hindi pong si Soto mga kasama sa pong first term councilor na nagkandidato bilang alkalde naman sa Pasig City, serarom kan Aksyon Demokratiko. Sa pinakauling biralangan, nalalamangan niya po ang re-electionist na si Bobby Eusebio. Ini po susog sa talikan ng Frel, Pasig. Sa Malagsimbag, Edtol po. Sa telepono. Mamanag girong, to. Namimiss ka lang kayo to. Gusto ka lang siguro makaulay. Hindi po makasama sa talikan ng Prel naman sa Pasig si Ining si Soto o po si Big Soto, ako nitong aki niya. Nakakatipo na po ng 63,658 votes as of 10 p.m. sa endang pagbilang. Mantangin pong si incumbent Mayor Eusebio nakakatipon pa lang po ng boto na 34,127. Haros kabanga lang. Kaya ini pong rukening report mga kasama, sinasabing 29 anyos na joven na politician na akin ni Big Soto, posible po na niya magtapos kan haluyo ng maray na panahon na paghahadi kan pamilya Eusebio duman sa Pasig City. Yan ang bareta duman sa Pasig City sa pinakauring informasyon na sa tuyang naguguno. Naghahanap ako ng background music, para makapahingalo lamang kita, kundi pati internet agar maluya man. Kaya ba ng pustit? Bako yan. Lampasan tayo nita commercial bagay ni. Sige, hindi kita sa request ni Senior Jolandong. Aba mga kasama, the winner takes it all. Para si Daog.
radyo man eh. Sabi nga ni pare ko, dito ako hindi natulog. When she calls Sa podcast center. somewhere deep. Kaya ako yung mga speculation sa actualmente mga kasama, nakakabot man sa muya, may report man nga ni di sa Milaor na gana po da si Nonoy Andaya. Rules must be obeyed. Pero gana da si incumbent Congressman Eldo Villaporte. Yan po ang report di sa Milaor. Yan ang sumunda na dango. Kaya ang gabos na yan, anastang yan mga huring-huring. Ano tanda po ang official na announcement tayo sa Comelec, ano? May naghahapot man sa Minalabak po da. Sabi niya, Marinda Banggi, kumusta tabi resulta sa Minalabak? O, sa mga taga Minalabak dyan, baka may resultado na po kamundikan eleksyon dyan. Di pag-iimot, i-share man sa muya, ano? Yun man, Minalabak man, good PM sa Minalabak po, ano, may overall result na po. Salamat. Kaya papansin ng mga text sa buhi, may naghahapot man. Good evening, NX. Badi ko po kamong kapot na resulta sa buhi. Baka kaya ang painikan power ni Radyo Mang Grace kung may boses pa. Si Radyo Mang Grace nasa Rinconada area. Isa po tabi sinamang sa Gob dyan sa Calabanga. Dahil ko pong gaya na intindihan. Sa Calabanga po, duman sa report ni Radyoman Paul Santos, sa nabibilang na pong mga boto, partial and official result, official tally, si Andaya po, nakatipo na po ng 16,476 votes. Si Villaforte, 16,108 votes. Yan po, sa Calabanga yan, ano? Partial and official tally. Andaya, 16,476 votes. Villaforte, 16,108 votes. Sa Vice Governor, si Banyes, Russell Banyes, 10,649 votes. Mel Papin, 14,478 votes. Yan po, mga kasama. Sa Banawaning Calabanga yan. May naghahapot man sa mga councilor sa pili po si Simon po ang mga nanggana. Naghaharapot sa pili po da si Simon mga councilor ng Garana. May nag-text man, sabi niya sana talaga makaluwas man po ang Team Andaya. May pag-asa pa dakol pang barangay Andaya na bibilang. Okay, sige po. Isay gana Mayor Sanaga. Mabubaga sa report kan mga pagriba Vice Mayor Ligasyon. Si Ligasyon po, si Vice Mayor Ligasyon nakakatipo na po ng 38,745 votes. Si Tata Mendoza 31,347 votes. Sa paggabi sa alkalde, alam na si Kagawad Nene de Asis. Sa Gainsa po, ano po ang resultado sa pag-gobernador? Sa Gainsa po, may naghahapot man. Does it feel the same when she calls your name? Somewhere deep inside, you must know I miss you. But what can I say? Rules must be... Papo na si Radyo Manmani at Tulpo. Si Madibasa mapapod manda. Sa pili, oy, tama-tama niya si Sir Delpin Bundad may pinag-paabot na digdi. May pinaabot na informasyon. Ano po dahil ni? Final result unofficial. Ano sa ano yung pili? Ang ganador na mayor si incumbent Mayor Tambong Galonta. Nailirgan na bilang alkalde kan Banuan ng Pili. Ang Vice Mayor bago si Solano. Ang mga kagawad po, o yan po ang mga pangalan, mga kagawad sa Banuan ng Pili, Belen, number 1 Belen, number 2 Rigondola, number 3 Salazar, number 4 Camano, number 5 Violeta, number 6 Amisola, number 7 Lopez. Otron ko po. Sa
Sa Banuaning Pili, ang alkalde po, Bungalonta, Vice-Alkalde Solano, mga kakawad, Belen, Rigondola, Salazar, Camano, Violeta, Amisola, Asinman, si Lopez. RMN Report. Radyo Manmani, Manay na ba? Radyo Manjun. Grabe ang feedback. Grabe ang feedback kan boto. Kumusta na si Pipin? Yan parigdi. Tindogan pang maray. Tindog pa si Pipin. Tindog pang entero ang mga pagiriba. Iyo tabi Radyo Manjun sa Banuaning Pasakao. Incumbent ang gana. Contact si Kagawad Brazos, si Mayor Ninyo Taiko. Iyo po ang leading niyan. Pero igwa kita digding final but unofficial result on May 13, 2019 elections. Digdi po sa Banuaning Pasakao, clustered precinct 41. Yan. Ini pong clustered precinct Manila sa ongoing tayo ngunyan ang final na sumada po kan COMELEC. Kaya big kuwata na lang si pinaka sum up ninda tabi Radyo Manjun. Big idalita register ito ang electoral board ang pulis kanila yung makalaog Sugo po na Radyaman na Manny, may nag-text digdi, nagkakaproblema da kasabago sa Banuaning Kabusaw. Anong nangyayari sa Kabusaw? Ayo, sa itaram si reportero kasabagong pagdumangko. Ano na kaya manual uploading pero may laman ang SD card? Ano yung mga feedback ha? Pambira. Pabalikan ta na lang tabi Radyo Manjun. Pagalitan lima na nagsibo kita sa Pasakao. Pero sa bagong initial bagat sa Kabusaw, tulinong manan nagpapadagos na eleksyon. Tigdi kita sa Pasakao sa mayor. Iko na digding final si Brazos Bert. Iko in total votes sa clustered precinct sa mga presento. Total na ini tabi Radyo Manjun. Sige lang. 3,576 clustered precinct 41. Wala lang. Kuyan mo na kita. Gilid mo na kita. Narig total of precinct reported 34, registered voters 30,183, voters reported 26,164, actual voted 20,484, 20,487. Kaunina sa pag-mayor, iyo, mali lang. Pero dikit ang boto. Si Mayor Brazos Digdi, tabi Radyo Manjun. Kulang pa. Kulang pa. Bakit kulang? Ayo, aramon tanita. Double check ka. Basta dyan sa Pasakao ano dyan, naguluwas na gana si incumbent mayor Ninyo Taiko. Correct. And Vice Mayor Malin Soto Manggiraray. Sa mga kagawad ito pa na-check. Anyway, may kadikit na error ka tabi Radyo Manjun sa pikot ang actually picturean nilang kang mga members kan media. Kailang sumadahon tamo na ini para maging areglado. So kadakol na mga feedback man tabi Radyo Manjun. Anyway, sa Pasakao tranquilo. Maayo maning ano man nakariribukan tabi ngunyan sa nagpapadagos nagbirilangan na tabi Radyo Manjun.
So, oratsan tayo dinaw talaga din yung nakuatang datos na ini para maging pigdihiling ko kaya dikit na photo. Kung total ini medyo kulang at sabi Radyo Man Jun. Anyway, mabalik kita. Sa Minalabak, may feedback ka na, Radyo Man Manis sa Minalabak. Maduman pa lang kita, sabi Radyo Man Jun. Minalabak. Oratsan, pagkatapos sa digdi sa Banuan ng Tasagao. Anyway, yan naman na sabi, Radyo Man Jun, at itsak talaga din tangarig maging komprehensibo ang sumada kan mga boto digdi po sa Banuan ng Pasakaw, may man po magkariribukan, naging tranquilo. Anyway, sa tuwing pagbabalik sa ibang Banuan, paaraman taman katapos kaning Pasakaw. Para sa Bantay Balota 2019, ako ang Sendo Radyo Man, Manny Basa, Tatak, Arimen. Report! Mula sa mahigit na 65 RMN stations sa buong bansa, samahan natin ang daan-daang Radio Man para sa Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019 dito sa DWMX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the number 1 radio network sa buong Pilipinas. Oras mga kasama, 2 minutos na po makalampas ang alas 12. I don't wanna talk. Bantay Balota 2019 kan RMN. Tapos po mga kasama sa ito yung special coverage. So it's hurting me. Ano naman yan? Pizza 14 na kan Mayo. It's history. Ano na ba? Naglaog na naglaog ng panabagon ang daw. My cards. And that's what you've done. May mga karantsawan na tulo sa Facebook, ha? Nothing more to say. Siguro, pagkatapos ka ng eleksyon, magmubo na kita. To play. Itong mga promesa kan mga manggagana o nanggara ng mga kandidato, dapat yun ang tutukan. Tulong taon sa napatiyan, si man nagparagarastos man, magibo din pagi siyempre, paano makabawi? After 3 years, eleksyon na naman. I was in your arms. Hindi sa post ni BP Lena Robredo sa sayang Facebook account, sabi niya ATM at this moment with the 2 apparent winners, Gabriel Hidalgo Bordado Jr. and Nelson Ligacion. Congratulations and thank you everyone for all the support. Yan, katanya hindi sa retrato si Congressman Gabi Bordado saka si Bisalca Delegacion. Sabi ni BP Lena Robredo, ano po dahil yung mga apparent winners sa eleksyon. Okay? May post man digdi kung paano po nagboto ang mga taga-Naga sa mga kandidatong senador. Sa Naga City po, digdi sa pinagbabasa kong informasyon, ang nag-number 1 sa mga kandidatong senador si Aquino, Bam Aquino. Number 2, Mar Rojas. Number 3, Jokno. Number 4, Gutok. Number 5, Balihano. Number 6, Po. Number 7, Tanyada. Number 8, Makalintal. Number 9, Nilbay. So nakalaog lang po digdi si Po, number 6. Pero tungkol sa diretso, yun po nagkukupar kan top sa bali 12 mga nasa top 12. Number 9, Ilbay. Number 10, Bilyar. Number 11, Angara. Number 12, si Lapid. Uy, mga taga-Naga, ha? Si Lapid, ginibong pang 12. Pero si pigkampanya ni BP Lena Robredo na sa diretso, nasa number 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 slot. I don't wanna talk. Okay? Yan po, araw kaya nagboto ang mga taga-Naga sa mga kandidato pagkasenador. And I understand you've come to shake. Mula sa RMN, handang tumulong sa'yo. Isa
na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang Hindi nakaulat. bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Dalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga peraso ng Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DCXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa'yo. Sa Banuaning Kamaligan Palan, nagpaabot man ng report si Tita Vicky, top notcher palan si Doc Eli Prado sa Banuaning Kamaligan. Si Doc Eli Prado, siya po ang solamenting laog gali sa Team Eduardo. At ang mga pagriba po ni Mayor Hiroshi kan Kamaligan sa makagawad, iyo po ang garana, apera lang kan pakalaog ni Doc Eli Prado, siya po ang nag-top notcher. Kaya congratulations kay Doc Eli Prado. Siya po ang nag-top notcher na municipal kagawad dyan sa Banuaning Kamaligan. 70 salang po nakalaog sa Team Eduardo. Congratulations man sa Team Hiroshi. Congratulations sa Team Hiroshi. Yan. Dyan po yan sa Banuaning Kamaligan. Nagboses na po ang mga taga-Kamaligan kung gusto nindang mga public servant sa Sendang Banuan. Binabasa ko na po yung mga maraluwas na mga baratang general daw sa mga periodiko nasyonal. Kailang maluya ang internet. May detalye. Pero initialmente mga kasama sa po sa headline kan mga barata na maluwas sa mga barata kunya na pagkaaga. Aratsan lang ang eleksyon po sa Pilipinas, midterm election agin matulinong. Sabi po yan kan Philippine National Police, sirman kan Forza Armada kan Pilipinas. Eleksyon mapayapa. Comelec as in Smartmatic pinatanidan na kang Palasyo Malacanang. Tano daw? Detalyes oratsan. Maluyang internet. Bakit pang tururog na ang mga tao? May text maligdi hataw si Nonoy Andaya sa Karamoan, saka si Mayor Ku, Marlene Ku. May results na po sa 2nd District para Bukal. 2nd District para Bukal. Sa Nabotabi, si Sayan leading sa pagka-mayor sa kagobernador. Sa pagkabaga sa inisyal ng mga report ni Radyo Mang Grace, nakakanamang po si Nonoy Andaya, saka si Figurasyon, subago, naman sa Banuaning Nabua. Dito lang araw kung nagbago po ang trend naman sa Banuaning Nabua. May text madigdi, naglag po yung mga bandang alas 12:06 kasabago lang. Sabi ka ng texter niya to, good morning na po, talas 12 na. Grabe naman talaga ng kasureko na ini. Kung sorin ma-transmit kan mga balota sa kaman na hali si kuryente. Garo sinasabotahin na naman ini. Sample lugar yan na nawara ng supply ng kuryente.
Sana po manalo ang mga candidates na 8 diretso sa pagka-senador. Sa Naga po gana, kundi nationwide, medyo mamundo ang bareta pag ano. Wala tayo pa po tapos ang Biralangan, pero garonggayo masakit pa kadaog sa Magic 12. Ang mga kandidato ko 8 diretso. Pero depende po yan, tayo pa man tapos ang Biralangan. Ito mga boto halos sa mga kanya-kanyang baluarte kan 8 diretso. Baka tayo pa mo po nabibilang duman sa national tally kan Comelec. Uya po ang partial and official results sa pagkakongresista sa 3rd Congressional District ng Camarines Sur. Sa Banuaning Bonbon, Bordado 5,444, Rocco 1,073. Villaforte sa Bonbon po ini sa pagkakongresista, Villaforte 4,594. Sa Banuaning Calabanga, kuya po ang partial and official results mga kasama sa Banuaning Calabanga. Bordado 13,539, Rocco 5,359, Villaforte
8,712. Iisa Palya po kita mga kasama sa Banuaning Kamaligan. Bordado, sana ay 5,444 sa Kamaligan. Rocco, sa ila 1,073. Ano ta parehas ang boto sa Bunbon sa Kamaligan? sa dilaw Villaforte, karon may diferensya niya. Ining binabasa tang ini. Anyway, pakinggan mo ini sa post mismo ni Congressman Gabi Bordado. sa dilaw Ining boto sa Bunbon sa Kamaligan na nakuha ni Bordado sa ni Villaforte, parehas. buhay ng malungkot Medyo kita mga kasama sa Magaraw, kanaman mayo pa. Mapalit din na ka na-publish. Magaraw, Bordado, 7,264. Rocco, 1,056. Villaforte, 4,686. Sa Naga City mga kasama, Bordado, uya po na kang boto para sa official, 34,781. Rocco, 9,474. Villaforte, 24,911. Sa Ocampo, 4,074. Bordado, Rocco, 1,398. Villaforte, 4,070. Sa Banuaning Pili, Capital Town, Bordado, 16,503. Rocco, 7,205. Villaforte, 12,977. Sa total mga kasama, para sa official, alin po sa mga Banuan, Bonbon, Calabanga, Kamaligan, Magaraw, Naga, Ocampo, Pili, and total vote mga kasama ni Bordado para sa official, 87,049. Rocco, 26,638. Villaforte, 64,544. And lamang po ni Bordado kay Villaforte, 22,505. Yan, pinagbabasa ko po ining publish ni Congressman Gabi Bordado sa sayang Facebook account. May pigpa sa mansako si Radyoman Paul Santos. Saan na tabi Radyoman Paul, hali? Basta tabulation na ni. Nakali na po ini sa Comelec. May resulta po tayo di mga kasama sa pagkagobernador kan Camarines Sur sa 1st District. O yapan partial and official. Andaya. 1st District po ini. Sumada na, no? 1st District, Andaya. 7,204. Villaforte, 6,906. Sa 2nd District, mga kasama, 2nd District, Andaya, 29,683. Villaforte, 27,030. Sa 3rd District po kita mga kasama, Andaya, 43,001. Villaforte, 35,197. Sa 4th District, Andaya, 27,197. Villaforte, 23,108. 4th District po yan, partido area. Sa 5th District, Rinconada area, Andaya, 26,591. Villaforte, mga kasama, uya po na ako ang boto. Villaforte sa 5th District, 35,886.
Ayan po, partial and official results sa 1st, 2nd, 3rd, 4th, and 5th districts. Kaya kung sumadaan po yung mga kasama, dito sa partial and official results, si Andaya, nakakatipo na po ng 133,676 votes. Matang si Villaforte, 128,324 votes. Labang si Andaya. Otron ko po, mga kasama. Partial and official results. Pigsumada na po ini halos sa 1st, 2nd, 3rd, 4th, and 5th district. Si Andaya po, nakatipo na ng 133,676 votes. Villaforte, 128,324 votes. Buhay ng malungkot, ikaw ang nagpapasaya at nakakasama. Ay, ang kutining salutang paraan tabayo. Babasa po kasi ng mga text. Salamat sa sabay-sabay nindo dyan. Sa pagpuyat. Ang pinaka hindi dapat manalo sa senador ay ang mga magnanakaw, sabi ka ng texter, na sina Marcos, Revilla, Estrada, Enrile, si Bato na kriminal. Sabi ka ng text. Sa pili po, partial sa gobernador. May naghahapot. Payapan sa indong mga text, mga kasama ko dyan pong Mayo 14, Aldao ni Martes. Sarang Aldao matapos ang eleksyon sa Pilipinas. Mga G lang po kita na sana manggana ang Team Andaya. Di na dapat makaluwas ang mga Villaforte. Pabati man po sa Zona 8 Antipolo, Minalabak, Priminagdadaog sa Saindo. Nag-text alas 12:18 nin amay na pagkaaga. Sa 4th District, yan naman po at 1st, sa partida naman po sa Congressman. Malat po kita kan report ka mga pagriba. Morning po, pwede man po maraming resultado sa Iriga City. Karunggayo hataw si Mayor Madel Alflor sa siyudad ng Iriga. Sa bago sa inisyal na mga resulta kan biralangan. Mula sa mahigit na 65 RMN stations sa buong bansa, samahan natin ang daan-daang Radyoman para sa Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019 dito sa DWNX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Let it go, let it go.
Ask ko man po kung nakalog si Albius. Pigbabasa ko sa mga ngunyan, sa mga pagpaabot congratulations sa Facebook. Pinag-paapod na baga si Doc Albius ng City Councilor. Karon kayo makakalog si Doc Jess Albius. Sa Minalabak, ano po ang partial and unofficial result po sa Gobernador pababa sa mga kagawad? Aratyan po, baka may follow-up kayo ni si Radyoman Manny Basa. Radyoman Jun, maugmaman ang pagmati ko, lalo kang padagos ang pagbabago ka ng Kamsur. Punaga sa kungunya, nakatukaw at tindog pa. Maboy ka, Gob Andaya, Madam Marisa at Ma'am Maribel. Yan po ang mga text. Halis sa Indo. Alas 12:25 naglawgan text. Good morning, panas man po si result kan sa 2nd Congressional District.
Na si kuryente ta sigiming antabay sa Indo sa resulta kan eleksyon, lalo na po sa gobernador. Ta gusto mi na talagang maribayan ang mga okay. Pareman tanang balik na po ang kuryente. Di po kami sa Santiago P. Nagadawag sa Indo. Salamat po sa day na mag-brown out para day maputol pang dawag mi sa Indo. Ay salamat po sa mga parantaban niya to dyan sa Santiago Pili, Camarines Sur. Ribayang gulagod. Kala ko, pagkatapos mo ng tugtog ng kumusta ka, ang title kaya Kenny, may pag-asa pa ba? Ako'y nagkakasala. Iwasan ko man ito'y di ko magawa. Ayoko mang gawin, bakit aking ginagawa? Papadala pala sa tuyan yung mga informasyon o yapan na latest aliki Tokayong June Palma. Salamat tabi Tokayo sa pigpadala mo ding informasyon. Sabi niya pati di sa sayang messenger walang tulugan Radyo Man June. Sige lang po, wala tayong tulugan, antabay kita. O ya po, may pigpadala siyang latest sa resulta kan beralangan sa pagkagobernador. Tayo na po ang pinakahalat na kunya ng mga panahon. Sa 1st District, Andaya 41,640. Villaporte 31,878. Sa 1st District po yung mga kasama. 1st District. 2nd District, Andaya
53,389. Matindi ang laban sa 2nd District, Parikoy. Andaya, 53,389. Villaforte, 53,390. 1 point lang. Sa 3rd District, Andaya, 63,390. Sarap. Nasaranan sa kuyang mata. 3rd District, otron ko po, 3rd District, Andaya, 63,593. Villaforte, 55,231. Labang po digdi si Andaya. Sa 4th District, kuya na, Andaya, 58,103. Villaforte, 49,386. 4th District, partid area po ini mga kasama. Sa 5th District, hindi po nanganaan si Andaya. Sa 5th District, Rinconada area, ang pinagdalauman. Baluarte po ini kan mga Villaforte. Andaya, 60,494. Villaforte, 88,419. Grabe ano. Sa sumada po mga kasama, total vote, Andaya, 277,219. Villaforte, 278,304. Araw kan ka-close ang bakbakan sa pagkagobernador. Ito po ang grand total of vote for governor. 1st District, 2nd District, 3rd District, 4th District, 5th District. Andaya, 277,219. Villaforte, 278,304. Wow. Ilan yun ko? Ilan? Na-compute mo ba, Koy? Ulitin ko ha. Andaya, 277,219. Okay na? Villaforte, 278,304. Ilan? Ilan ang lamang ni Villaforte? Ha? 1,085. Yan po, grand total of vote for governor sa Camarines Sur. Hay. Isa yan na Edtol po. Si Manny Basa. Nasa rin niya si Radyoman Manny Basa sa dagdag na informasyon. RMN Report. Radyoman Manny. Mabalo sa Radyo Manjun, digdig kita sa Banuanin Milaor, Camarines Sur. Ayun pa official result ali po sa canvas report kan Commission on Elections. Ayun na mo ng mayor sa vice mayor ang mga kagawad sa sumadahon tapa tabi Radyo Manjun. Yaon digdi sa pagka alkalde bali lang sa o yun digdi si Flores Rogelio may botong 7,961 kontra sa boto man ni Mayor Labas Reyes 9,871. So lamang si incumbent Mayor Labas Reyes and digdi po sa pagka Vice Mayor Sinin Bermas 8,901. Si Rohel Abel Flores 7,993. Dikit lang ang ralamangan sabi Radyo Manjun. So yan ang final result digdi sa Banuanin Milaor. Tabi Radyo Manjun, mga kagawad, dito na muna pagbasahon tabaka ang paglalaog kang 8 na sanggunang bayan member. Pero ikaw na magitang kapot. Ang final kanya sa aga, tabi Radyo Manjun, digdi po sa Banuanin Milaor. So,
pigkwata lang ang mayor sa vice mayor sa aga po mahiling ta na kung si Rizky ang naglaog sa 8 kagawad ligdi sa Banuanin Milaor. So Mani yan sa buhi, may bareta ka lamang sa buhi. maayo pa ang barita sa buhi sabi Rajman Jun assignment ni Rajman Grace. Pero isiuntayan sa anytime maralaog yan sa pong data sa nagpapadagos na eskutinyo sa coverista dito po sa Bantay Balota 2019. Maraming Radyoman Jun, kay Bantay Radyoman Itong sa Gobernador Radyoman Mani, ano? Iya ay pigdadangog sa pangyayari. Actually, may advance po na kita kanina Subago. Kaya lang pigahalata itong ano talaga. Itong bareta ali sa mga nanunungdan. Yan. So, yan ang resulta. Basta na ko atang bareta Radyoman Mani sa 1st District, gana si Marisan Daya. 2nd District, gana si Maribel Andaya. Sa Partidaria, gana si Arne Fantebella. Correct. Sa pagka-governor, talagang itong advance info na ko ata sa bago, talagang naroon ko ng resulta. Yan. Kadikit lang. Dikit siya na. Sa ringkunada, matindi. Dumalag sa Pagdaliyo, nagkagitgitan. Anyway, tabi Radyoman Jun sa Pero dahil patapos sa Radyoman Mani. Dahil pa, may maarabot pang... May maarabot pa yan. Oo. Kasi... Tama yung sabi ni Tokayo na June Palma na dahil pa man tapos ang bilangan. Dahil pa? Nag-stop na muna ang COMELEC. Nagpundo ang iba igawa pang problema, igawa pang nag-arabutan. Kaya may, kumbaga, may mga dagdag pa yan. Tabi Radyoman Jun sa mga boto nila. Anyway, yan mga tabi Radyoman Jun. Nag-stop ng COMELEC, Arachan, ma-stop pang kita paano? Ma-stop pang kita. So, yan ang report. Hari po sa Banuanin Milaor. Ako po si Radyoman Manibasa. Tatak, Armen. Salamat, Graray, Radyoman Manibasa. Tindog pa si Radyoman Manibasa. Alas 3 po mga kasama at yan, makaiba na rin doon si Radyoman Elmer Abad. Matindog Manggraray. Tulpo, alas 3 pa. Kasulma, alas 3 ni Amay. Ngunyan, ma 24 oras na. Pag alas 3, 24 oras na yun. Abang luya ka ng internet, di kita maka-search lugod, para makakuha kita ng dagdag ng mga barata sa ibang parte ng Pilipinas. O di po sa Kamsur, talaga nang binabantay nining laban ni Congressman Nonoy Andaya sa kaning Governor Mix Villaforte. Kung siya talagang ganador. Ay, si Kuya Vic Avila. Sabi ni Kuya Vic. Nakura pati siya si text ni Kuya Vic. Sabi ni Kuya Vic, Kuya, tindog pa man ako, talaga ang tabay sa imo, walang iwanan po. Ay, thank you, Kuya Vic Avila. Hanap ako ng mapagtitripan, pagkatapos ng misa ay aabangan. Lord, patawad, pagkat ako'y makasalanan.
sa buhi, gibon tapo din yung paagi, mga pagriba kaya baka nagpahinga man muna. Pero sigurado po yan sa tiyan lang po. Para kapahinga na, ipapalo to po yung mga barata sa iba pang lugar sa Camarines Sur. Ako'y sagana, di kita kilala. Naalala kita nung ako'y nakulong. Parang bubuyog, bulong ng bulong. Pag may kamalasan sa'king nangyari, ikaw lang nang ikaw. Sa Minalabak, may naghahapot man. Kumusta na sa Minalabak? Sinong magaling? Partida na naman po sa congressman. May feedback po ba na gana si Arnie Pandabella? Walang sanggol, di malamang kita kayang ipagtanggol. Sinusolo ko lang ang bigay mong blessing. Umanta ko, dapat ay bayadin. Bakit nga ba sa'yo ay wala akong time? Ano kung ikaw na ang mawalan sa'kin ng time? Nakatama po yung hapot. May result na po sa 2nd District, Kamsur, para sa Bukal. Pero po tabi sila mang ni Migs. Ano po ba ito? 1,000 votes, more or less. Pero di pa po tapos ang bilangan. Pigpabot na lang itong partial and official result. Nag-stop po na Dan Comelec sa pagbilang. Mataraw ganda po talaga ng mga kasama, dirikitan lang, ano? Nalilimos, tangawag patawad sa ating ama. Ngunit kasama ang pinadama. Puro ako salita. Result, Pasakaw, laban kasi ng first cousin, Marlene Hebreo Soto. Thanks, sabi ni Bats Lenny. Gana Giraray, si incumbent Mayor Nino Taiko. Saka si Soto. Pagkabisa alkalde. May nag-text man, Garonggayo Rata man sila Badia. Morning, si Saipo Gana Sanaga, Mayor to Councilor. Ay, salamat to kayong June Palma. Sabi nito kayo, kunigwang tunay na ganador, kamuyan sa RMN. Siguro sa ngaraning public service, sa ngaraning serbisyo publiko. Sa'yo, ikaw ay akin. 10 minutos na mga kasama, 1:00 na. Handa mo sa paningin. Mula sa RMN, handang tumulong sa'yo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang napaulan. Bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Dalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga peraso ng Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DCXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa'yo. Good morning po. Ano po ang resulta sa Magaraw? Iguana po. Sa Magaraw, sa bago, nahiling ko po sa Facebook account ni Mary Pip Sinyar. Nagpapaabot na po bagatan ng pasalamat si Mary Pip. Naguluwas na siyang pinag-ilir giraray. Kan mga taga Magaraw, Camarines Sur. Pigaripaso ko ng pinag-forward na informasyon ni Tokayong June Palma. May mga distritong ginana ni Congressman Andaya digdi sa partial and official results. Pero kadikit lang Arucan 1st District. Si Andaya 41,640. Villaforte 31,878. And first district siyempre po ini Baluarte kan mga Andaya
First District, Tayambagan Distrito ni Congressman Noni Andaya. Sa Second District man, dati man yung distrito ni Congressman Andaya, kanday pa nagre-districting, takitagi po ang laban, ano? Sa si Andaya, 53,389, Villaforte, 53,390. Sa Third District, distrito ni Congressman Gabi Bordado, si Andaya po 63,593, Villaforte 55,231. Sa 4th District man, ano po yun distrito kan mga Fuentebella, Andaya 4th District 58,103, Villaforte 49,386. Ang grabe sa Lingconada area, talagang nabukulan na marinig di si Congressman Noni Andaya. Kasi Andaya po, mga kasama, ang total votes na nakuha niya para sa official, dahil paputawa sa Beralangan, 60,494. Mantang si Villaforte, dakulaw ng boto. 88,419. Kaya hindi po sa partial and official results sa pag-gobernador, si Andaya mga kasama 277,219, Villaforte 278,304. Mga 1,000 votes lang po, ano? Pero dahil patapos ang Beralangan. Kung kaibuhan mo ako sa oras kan pangangaipon mo, kung dismayado ka, asahang may kadamay-damay ka. Kung kaibuhan mo ako sa oras na pinabayaan ka, basta't isipon mo, dahil ko kaya na tiusun ka sa oras na kaibuhan mo ako. Mula sa RMN, handang tumulong sa'yo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang napaulat. Bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Dalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga Presidente Tuang Marito Socorro. Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa'yo. Tata! RMN Report! Sabi ka ng panantabay ta, sa Nagaman po. Baka lang mo may latest sa Radyoman Mike sa Naga City. Radyoman Mike. Radyoman June. Good morning. Good morning. Digdi sa City Board of Canvassers. Sarap na sa ng presinto ang pigahalat abi Radyoman June, ano? Conception Pequeña na sana. Pero nasa ano na lang ining mga botong pigahalat-pigi nasa less than 1,000 na lang ani ang pigahalat. Ang nabilang na o ini-reported is 104,399 out of 105,366 na registered voters.
So itong naglaog na digdi nasa 104,399 duman sa 105,366 na mga botante. So less than 1,000 na sa natabi. Radyo man yun ang pinagahalat na boto ali po naman sa Concepcion Pequeña. So 120 lasted precincts out of 121. Sa congressman, si Bordado, iguana nin nasa 36,994, 36,994. Si Rocco, iguanin 10,025. Mantang si Villacorte, iguanin 27,345. So yan ang sa pagka congressman tan tercer distrito. Para man sa pagka alkalde tan Sierra-Minaga, uya maligyan pinaka-latest sa elegasyon, iguana nin nasa 41,214. Si Tato Mendoza, iguanin 33,388. Mantang si Ortega, iguaning 798 votes. Sa pagka-vice mayor, si De Asis Nene, iguanin 58,935. Si Lito Miranda, iguanin 8,034. Mantang ining si Riva, iguamanin 655 votes. Nagdagdag pa man, ano? Dagdag pa man. Pero nakadagdag, dito ko na bilang yan. Dati baga 600, ano lang, 43. Ay, guwapa. So, 655 dagdag pa. Sa 10. Kagawad. Top 10. Top 10 kita, alat ka. Paano ko dito ko? Ano pero si... ano na lang, gihanta ka radyo man, Mike. Pero nang na tipo na boto ni Uyeng Rosales. Si Rosales, iguan na nin 40,954. 40,954. Uyeng Rosales. Si Del Rosario, Lito. Si Lito Del Rosario, iguan na nin... Del Rosario. Naka-40 naman o 39,000 pa? 40,100. 40,100. Dito Del Rosario. Yan, dito Del Rosario. Pangtulo, Greg Abunal. Abunal. 37,696. 37,696. Greg Abunal. Pangapat, Miles Rakid Arroyo. 37,292. 37,292. Yan. Panglima, ining de pinagdarakan iglesia, Elmer Baldemoro. 37,107. 37,107. Elmer Baldemoro. Yan. Pang-anom, Vidal Castillo. Vidal Castillo. Castillo Vidal. 36,357. 36,357. Vidal Castillo. Pang-pito, si Buddy Del Castillo. Salvador Del Castillo. 36,266. 36,266. Yan. Pangwalo, Sani Ranyola. Sani Ranyola. Wala pa. Bumato sa balyang page eh. 35,000, 36 na. Si Ranyola, iguaning 35,863.
35,863. San Ranyola. Yan, 35,863 pesos sa Ranyola. Oo. Pangsyam, Joe Perez. Joe Perez. Si Joe Perez, iguaning 34,820. 34,820, Joe Perez. Yan. Si Jess Albios, Perana. Si Albios, ayan sa isang page, iguananin 34,644. 34,644. Saan sunod kay Albios? Sunod kay Albios si Sena. Si Cesar Hispano. Abot lang kung Jess Albios eh. Si Nathan Serio. Pero si Nathan? Si Nathan, nasa ano lang si Nathan? 31. Si Jun Labadia, pera? 31, alam ka, si Serio 31,292. Si Labadia, iguanin Labadia 30,983. Di lamang pa si Seryo. Lamang pa si Seryo sa pangunsi. Pero dahil si Seryo, sabi ni pare ko, napigilista niya digdi. Nathan Seryo. Seryo, iguaning 31,292. 292. So, siya nag-i-count si Jan? Nag-i-count si... Tapos, si Jun Labadia. Jun Labadia, pang-12. Pang-12. Yan, yun. Okay. So, yun na yan. And si Jocelyn Tuaso naka 22,000 lang. 22,694. Si Badet Rocco iguaning 26,947. Yan. And then si Macaraig may 23,710. So, yun yung pero may saro na sa ng voting precinct. Pero na lang, less than 1,000 ining botong pinaghahalata ni Rajaman June. Ali po dyan sa barangay Can Concepcion, Pequeña. Mga dako ng barangayan, Rajaman Mike, mga pirang botante dyan kung isi mo? Dahil, digdi ka sa total number of registered voters, 105,000 gabos ano, so 105,366. Ining na-report na, kumbaga ining nabilang na tabi Rajaman June, nasa 104,399 na. So kung i-minus mo, i-subtract mo itong 104 duman sa 105,000, less than 1,000 na lang tabi Rajaman June. Less than 1,000 votes. Oh, less than 1,000 votes na. Ang pinaghahalat na maabot. So, kung naroon kayo, parang abang may mga man makakasulid ng 1,000. Yan ako nadidisi ibang mga yan ako nadidisi Doc Jess Albios. At kung mag-proclaim ang labang pala ni Joe Perez kay Doc Jess Albios nasa 100 plus lang, 100 plus votes. Yan. Kaya baka may pagbabago pa sa ranking. Depende sa resultado kan pagbilang kan boto ali sa Barangay Concepcion Pequeña. Barangay Concepcion. Tama yan, David Radyoman. Kanabangan, Radyoman Mike, sa computation ni Pare Koy, ni Joe Perez kay Albios, 100 76 votes. Iyo. So, baka kung araw kayan, baka mag-review pa sila ng posisyon. Depende pero sa ranking nasa na yan. Pero naguluwas na laog na sa Magic 10 si Doc Jess Albios. Laog na ta. Sa wakas. Garapati last term na niya ni Doc Jess Albios. Pangtulong laban na yan, Pantulong na yung laban. Pantulong laban na niya. Pinagbigyan naman siya ng mga taga-nagang niya. Makalaog.
So, yung already si Dr. Salvi siya na sa luwas, dahilin ko. Si Ay, masurumpa na. Uying Rosales, siya na madigdi. Baka masurumpa na yan. Baka mag-proclaim na kan top conferdigdi, kung sigurado ng maray. Pero di bisa baka 9 and 10, usually baga talaga huri-huri yan bago ma-proclamar. Itong mga nasa number 9 and number 10. Pero karon digdi sa mayor, sa vice mayor lalo-lalo na, baka talagang magkay-warning proclamation mo yan na pagkaaga, naglalong nagkapal ang mga tao digdi mo niyan. Sa nakapahiringalo na, nagtururog na gyud ang iba dyan, nagbalik lang. O ano ba karon digdi nagtururog na sa barligera rin. Mantangan iba, kasuwa ko pa yaon digdi. Arog mi, grabe ng tungka. Kaya nga ni, gusto ko na maglapiga digdi siya. Hindi ka dyan maglapiga. Mamaluan ka dyan, Radyo Man Mike, pag naglapiga ka dyan. Ausal. Gusto ko rin magirig na sa aeroporti ng maray magturog ha. Sa isip mo lang yan. Yan. Nasa window ni Radyo Man Polo. Si ibang mga taga-members kan media, talagang ano man, puryatan. Yan, anyway, si mga pagkakita sa media, nyaraan pa man dyan. Oo, yan pa. May mga iba pang mga members kan media nagkakatiral siguro mga kailing-ulig bigatayin may tulo. Yan, tulo lang. Kaya, araw talaga yan, si mga nagtagal. Kaya na aldaw. So, tabi Radyo Man June, ang gusto yung update digdi po sa City Board of Canvassers. Kataw po kan pag bilang na kan mga boto digdi po sa mga kandidato kan Ciudad Dinaga, asin kan 3rd District, nakabali po si pagka-congressman. Kaya ba nataligi si Radyoman Paul Santos, ako man po si Radyoman Mike Marfega para sa Bantay Balota 2019 Tatak RMN. Mula sa RMN, handang tumulong sa iyo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang napaulan. Hindi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Dalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga presidente sa Marito Socorro. Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa iyo. Para pa pala naman sa naghaharapot sa naman sa 4th District dyan sa Partid area, may ano po rin di partial and official result as of ano lang po ni kaya as of the 12 midnight, partial and unofficial result sa Partid area sa pagka-kongresista Arnie Fantabella 68,507. Arnie Fantabella 68,507. Noni Magtoto 50,776. Yan. Sa pagkakongresista, lamang po si Arnie Fantabella. Sa paano po nagboto ang mga taga-partido sa pagkagobernador? Si Andaya, mga kasama, si Andaya 62,274, Villaforte 52,788. Yan, sa pagkagobernador. Sa pagka-vice-gobernador, Banyes 36,077, si Papin
36,787. Lamang po si Papin sa Bago Gobernador. Sa bagay, si Papin taga-partido bagay ini. Sa Bago Gobernador, lamang man po si Andaya. Sa pagkangongresista, as of 12 midnight mga kasama, partial and unofficial result, lamang po si Fuentebella. Arnie Fuentebella, 68,507. Kontra Kinoni Magtoto, 50,776. Pare ko ya, mukhang inaantok ka na. Usipan, kakulugan mo, matik kuman. Igwa kang amigo, perming kadamay mo. Kung kaibuhan mo ako, sa oras kan pangangaipo mo. Kung dismayado ka, asahang may kadamay ka. Kung kaibuhan mo ako, sa oras na pinabayaan ka, basta't isipon mo, dahil ko kaya na tigusun ka. Sa oras na kaibuhan mo ako, yan na ang mga palad ko, handa magtabang kung kaibuhan mo. Asahan mong igwa kang amigo, perming kadamay mo. Kung kaibuhan mo ako, oras kan pangangaipo mo. Kung dismayado ka, asahang may kadamay-damay ka. Kung kaibuhan mo ako, sa oras na pinabayaan ka, basta't isipon mo, ko kaya na tiusun ka. Sa oras na kaibuhan mo ako. Mula sa RMN, handang tumulong sa'yo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang napaulan. Hindi, ng Autonomous Bangsamoro Region ng Lalawigan. Naricover ng EOD team sa blast site ng mga piraso ng Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election
Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa'yo. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive.